Ang mga susunod nyo pong mapapanood ay ang aking pakikipagtalakayan kasama si Hana Manalili. Isa pong lawyer, businesswoman at isang poet. Nakuha niya po ang kanyang business economics degree at ang kanyang law degree sa University of the Philippines, Diliman. Sa kasalukuyan po ay nagtatrabaho siya bilang abogado sa isang sangay ng pamahalaan at tumatayong COO ng But First Coffee Marulas Branch. Siya rin po ang makata sa likod ng liham kay Luna. Disclaimer lamang po, komplikado po ang mundo at walang nakakaalam ng tunay na sagot. May mga masasabi at masasabi po kaming mga mali at mga opinyong hindi kayo sumasang-ayon. Subukan po muna sana nating umintindi at umunawa bago humusga. Pawang dalawang tao lamang po kami na sinusubukang magkaroon ng isang malalim na diskurso. Mga minamahal na kapatid, ako po si Baste and this is the Epic Picture Podcast. Mm, start na tayo. tayo. ka pala to? Yung una kong tanong medyo uh, deep ka agad. Tapos parang kasi uh, I think it will somehow relate sa lahat ng pag-uusapan natin uh, this day. So parang uh, kaya ito yung una kong naisip. Medyo iba to dun sa mga una kong ginest. Uh, una kong tanong, in the grand, grand scheme of things, do you think humans are really free? Grabe yung tanong na agad ah. Oh. Like <laughs> ang lalim. <laughs> Does freedom really exist ba? Ako, hindi ako naniniwala na may total freedom yung mga human beings. Up to a certain extent, we can make choices and bear with the consequences of our own choices. Pero at the end of the day, um, we're limited by the circumstances around us, I guess. And ako naniniwala pa rin kasi ako sa, may faith ako in a higher being. Uh -huh. So, in the greater scheme of things, naniniwala ako na everything is designed. Uh -huh. And how you come up with your choices, designed din yun ba, uh -huh. by a higher being. Or uh -huh. hindi man yung actual choice na ginawa mo in that moment, pero yung factors na nag-affect para magawa mo yung choice na yun. Uh -huh. So, in that sense, I don't think we're 100% free But we make our own choices based on kung ano yung mga factors na nandyan na. Mm. And even when we make our own choices, hindi pa rin yun magka-come out how we wanted it to. Total. So, it's still not total freedom. Pero wala. I guess ano na lang yan eh. Perspective. Mm. Kung ang kinin mo na decision ko yan, malaya ako. Mm. I guess you can tell yourself that you are. Pero... Huwag ka lang din pakulong, I guess, sa idea na free ka. Mm. Kasi pag di mo ni-recognize, para sa akin to ah, pag di mo ni-recognize na may higher being, may universe at work, you'll be disappointed. Mm. Kumbaga Kung magkakaroon ka ng realistic view, para talagang wow, wala na sense lahat eh. No? Oo. Oo. Um, tawag dito, doon naman pagdating sa, kasi parang ako, lagi kong tanong yan eh, kung free ba talaga tayo? Kasi minsan, akin naman, uh, outside na dun sa parang the, the greater design ba o ng, ng uh, storya ng divine para sa atin. Parang akin naman, parang ang dami ko pa rin naiisip na parang, kunyari, uh, yung anatomy mo yung jeans mo. Mm. Para bang, kunyari, nagkataon na pinanganakan mo yung mataas na IQ ka. So, yung magiging decisions mo sa buhay mo is dictated din ng ng technically ng brain mo or ng chemical work sa utak mo. So, para bang, yun din yung lagi kong tinatanong, free ba talaga? Like, ito bang decision na to? Is decision ko talaga? So, parang kaya ako rin siya unang itinanong sa'yo kasi nga, pagdating sa law, eh, papasok tayo sa law. Eh. So, para bang, <laughs> lagi yung tanong. Eh, kasi parang, di ba, magkakaroon lang ng liability sa law kung medyo technical in-execute mo siya on your free will. Eh. Pero, ingay mm -hmm. yung nga yung tanong ko, meron ba talagang free will? <laughs> uh, so, ito naman. Uh, In a way na maintindihan ng karamihan ng tao, how would you define law? <clears throat> law. Um, well, siguro kung may rule para sa akin, yung law is man-made. Mm. To be honest, it's man-made. It's not the rule of the universe, of the divine or it's what society agreed na ito yung mali, ito yung tama and um ako siguro may mga tao na sinasabi nila dagdag lang 'yan na pampahirap mm. sa buhay kasi parang kinakahon ka mm. pero para sa akin uh especially nung pinag-aralan ko yung law and nung na-encounter ko din yung mga tao na talagang nagtatrabaho towards a better legislation um ang law ay para magkaroon ng order in the society. Mm. Yun siya para sa akin kasi yung simple rules eh na uh, wag mo 'gawin to, gawin mo to kasi may mga bagay na tingin natin ah hindi naman talaga yun tamang gawin pero minsan kailangan mo pang mag-argue sa ibang tao na mali yun, 'di ba? Mm. So, para sa akin, sineset in place ng laws yung society, how society should behave. Mm. Ganyan. Pero Siguro mas malalim pa na oh, diskusyon kasi uh, may mga laws na andun siya dahil morally wrong din talaga na oh. gawin 'yun pero meron lang din um just to keep everything in order. So, syempre, ano, point of debate 'yun minsan oh. kung parang bakit nga ba may ganitong batas, 'di ba? Oh. Na pwede naman dapat tong gawin or um, di naman talaga mali na gawin siya pero bakit pa kailangan sundin. Mm -hmm. So, pero para sa akin, yung dalawang klase ng laws na yon are equally valid. Mm -hmm. <laughs> <laughs> Sige. <laughs> Grabe. <laughs> huh, yung mga tanong. <laughs> De, pero kunyari, ano naman, kasi papasok naman yung, kung bagay sa sinasabi mo, kaya rin naman siya constant evolution din ng law, mm. di ba? No? Para bang, kaya naman may room for amendment yes. eh. Kasi, well, hindi man natin siya masisigurado kung siya na yung pinakatama ngayon, pero at least, para sa akin kasi ang law, siya yung nagsiseparate din sa ating humans sa mga normal animals eh, or sa sa lesser oh, animals. Eh. Pero at the same time, marami rin akong nakikita na pwede pang baguhin sa batas natin. Yan ang... Tapos, uh, punta naman tayo sa story. Bakit ka, bakit lo ang pinuiso mo? Um, bakit lo? Actually, um, nung una, yan talaga, childhood dream yan ng, ni Papa <laughs> for me. I guess, kasi siya rin, he once dreamt na maging lawyer, although hindi niya na-pursue. Pero yung final, parang may dalawang attempts ako na <laughs> mag ng law. Yung initial was to fulfill that dream ni Papa. Pero, honestly, nung unang time na yun, hindi ko talaga ramdam na mm. it was something I wanted. So, ginawa ko lang, nagtake ako. And I failed. Wow. <laughs> I failed nung first time ko nagtake ng exam. Kasi hindi naman talaga buo yung buo yung puso ko na yeah. I want this for myself. Um, so, nung nag-fail ako after college, nag-work ako. Mm. Hindi ako, parang iniwan ko na muna yung dream. And then, nung nag-work na ako, doon ko na na-rediscover mm. na it's something that I wanted for myself. Mm -hmm. And para sa akin, um, it's a better motivation sa better drive. Mm. Kasi iba eh. Iba yung feeling na, syempre nung nag-fail ako, sobrang na-devastate ako. Diba? Mm. Na parang, oh, nag-fail ako. <laughs> mm. <laughs> diba? Anyone naman who experiences failure, parang, ah, isipin mo, di, di, di siguro to para sa akin. Okay, ganyan. Or hindi ako competent enough mm. for this pero years after na ko na kaya hindi ako nag-succeed because hindi ko talaga gusto at mm. that time. So eventually na discover ko along the way na alam mo yung hindi ka mapakali mm. na parang may may kulang eh. Mm. May kulang sa life ko, may hindi pa ako nagagawa. Hindi pa ako hanggang dito. Mm -hmm. So umabot ako sa point na yon ng work career ko. Hmm. Tapos, doon ko, dineside na susubok ako ulit. Um, Siyempre, hindi rin madali kasi parang um, nag-work na ako noon. Hmm. Wala na yung mindset ko sa pag-aaral. Hmm. Iba na eh, ba diba? Pag nag-work ka, iba na yung skills na na mo. Hmm. Hindi na yung aral talaga. So, nung time na yon wala akong pinagsabihan kasi... Ah, kahit kalayaman? Oo, oo, ata. Hmm. <laughs> kahit Kahit sino. Kasi... Natatakot ako na na magfail mm. talaga ulit. And number two, hindi rin ako 100% sure nung time pa na 'yon. Alam ko lang na may drive na na gusto ko 'yun gawin para mm. sa akin, pero hindi pa ako 100% sure na gagawin ko siya. So parang sabi ko a ako, a akin akin na lang 'to. Pati pati sa workplace mm. hindi ko sinasabi. sabi. So nag-aaral ako in secret. <laughs> nag review ako in mm. secret. Ako lang 'yon. Hanggang sa makapasa ako, 'yun na lang. Doon na lang doon ko na lang sinabi. Uh. Uh, na nag-take ako. Tapos nakakatawa nga, may nakita pa akong friend doon sa testing center. So, parang alam na namin uh, na nag-take uh, kami, ba? oo Oo. Tapos yun, ayun na. Yun na siya. Um, mm. Iba din yung feeling na alam mong gusto mo yung pinasok mo. Kasi sobrang hindi madali yung law school. Mm, yun nga eh. Pero dahil at that time, medyo mas mature na ako, I would say. And, mm buo yung resolve ko eh na mm. gusto ko yun. Mas mahirap pa rin siya pero mm. ibang tao ka nahaharapin yun pag alam mo na yun yung gusto mo or uh -huh. gusto mo yun. Kaya, parang para like, mo bukong bibigyan true will nga. Feeling ko kasi pagka yung true will mo yung ginawa mong motivation talaga. Uh -huh. Sobrang powerful nun, at the same time list resistance sa mundo para bang ganun. So para bang kailangan mo lang pala ng right motivation talaga. Uh -huh. Kung baga, nandoon naman na talaga yung pagiging lawyer sa yo. <laughs> Wala pa lang at that time no. Actually, hindi uh -huh. ko din sure <laughs> kung nandun na siya. Yung pagiging lawyer. ah Kasi, mm. um, hindi naman sa pag-ano, pero nung nag-aaral kasi ako ng elementary, mm. high school, parang sobrang bilis ko ma-pick up naturally yung mm. mga lessons, ganyan. Tapos, nasasagot ko naman yung exam, ganyan, naaalala ko sila. Pero iba, talag iba pa yung hiningi ng law school mm. na hard work mm. and dedication talaga na aral. Siguro, yung lagi naming joke, kahit ipagsama-sama mo yung years of studying mm. from kinder ka hanggang mm. college, mas mahirap pa rin yung law school. <laughs> mas marami ka pa rin binasa, mas marami kang time na spend mag-aral. Mm. Kaya ano eh, hindi pwedeng para sa akin, hindi pwedeng external yung motivation mo, whether motivation yan or pressure. Kasi mag-falter ka. Mm. Babag, I mean magka-crumble ka in the face of the challenge if hindi mm. ikaw yung source ng ano, mo, sarili mong motivation and strength. Sobrang totoo nun. Kahit sa anong karir pa, kahit anong oh, path na gagawin mo, oh. talagang dapat sarili mo yung iniisip mo. Hindi hindi mo iniisip yung nga, expectation ng parents. Well, importante rin yun kasi gusto rin naman natin mapasaya mm. yung mga parents natin, pero at the same time, dapat yung tunay na gusto mo talaga eh. Kasi parang, yun nga, no, parang, pag sa mga panahon na sobrang hirap na. Mm, mm. 'Yun lang eh, yung fire mo within yourself yung magiging motivation mo to keep going eh. Ah totoo 'yun. Pero balikan tayo n'te. Um anong prelo mo pala noon? Ang prelo ko ay Business Economics. Oh, layo ah. Wow. Hindi na, well, hindi na masyadong okay. malayo. Actually, mas close siguro yung Economics. Uh -oh. Pero yung course ko kasi Business Economics. So may marami ring business courses. Mm. And kung magpapurso ko ka naman ng Corporate Law, ano pa rin siya? Ah, gets. Um, oh, related kasi okay nga. Na corporate law rin sa management. Di ba? Hmm. Parang gano'n. Kasi so, parang, di ba, ang usual, kadalasan philosophy o kaya uh, legal management. Mm. Di ba? Gano'n eh. Hmm. No? Galing business. Kaya pala, ano, kung di nyo po nalalaman, businesswoman din siya. <laughs> Nag-ano siya. Meron siya mga businesses. May franchise kayo, no? Oo. ah. -oh. ng coffee shop. Yung, yes. Pwede ba sabihin pangalan? Pwede, pwede. Ano <laughs> ano pangalan? But first coffee. But first coffee. Sobrang sarap po, promise talaga, sa Fatima University. Yes. Oh. Um, Uh, bakit? Hindi, ah, nasagot mo na eh kung bakit long soup mo. Um, uh, kasi di ba yung nasabi mo yung hirap sa pag-aaral ng law. Hmm. So parang ang madalas ko naririnig sa mga friends ko na na nag-law nag school is yung hirap ng receipt. Oo. So ikaw, ano yung most memorable receipt experience mo? <laughs> Teka lang nga, pag oh, sige ako. lang. Ang dami. May as asa totoo lang parang ang layo na nung law school, no? Mm. Kaya di ko na maisip kung anong receipt. Yung unang-una lang. Personally, parang hindi ko maalala kung ano yung sa akin, <laughs> pero yung kami as a class. Oo, oh, as a class, oh. May eto siguro yung eto yung unang pumasok ko sa isip ko ngayon mm. na sinabi mm. mo yan. Um, may time noon na na may nagre-recite, tapos parang medyo smiley face siya. Mm. Parang ako. Mm. <laughs> tapos sinabihan siya ng prof na huwag siyang umite. <laughs> so, 'yun, 'yun, uh -oh. 'yun yung ano talaga. Parang seryoso tayo dito, ganon So, yung isa naman na tumatak din sa isip ko, mm. yung palagang ano, yung teamwork, teamwork ng klase pag may nagre-recite kasi Mararamdaman mo naman pag hindi masyadong alam nung natawag mm -hmm. kung ano yung sagot. So, meron kaming yung mga si Giannis, ways uh -oh. to <laughs> to support each other. So, para sa akin, sobrang memorable nun kasi ang hirap eh, ba diba? So, parang oo mag-isa ka in that moment na sasagot ka ng mm -hmm. recitation. Pero parang ang sarap lang sa feeling na may ganong may may ganong tulungan. Pero uh -oh. syempre, di matutuwa. Hello, hello, profs. <laughs> di matutuwa yung mga professors na. Pero alam, Paragurado alam, nila sila, yun? Din nila yun. Oo, alam naman nila Paano yun. sila din nila yun. alam naman nila Ano ba yun? Po. In general, sa law school, medyo ganon talaga ang culture. Na yung ganon, yung tulungan. One? I guess, depende din yan. Hmm. Kung sino yung mga kasama mo or ano. Pero, pinag sa classes naman namin, hmm. Usual naman yun. Kasi so, ano. di ba parang kunyari nung mga elementary high school, lalo na pagka sa mga cream section, kadalasan competitive yan eh, di ba? <laughs> So, parang doon ako curious. Kung baga, doon ba sa law school, parang nag-mature na rin yung mga oo, student. Like, oo, oo, hindi iba. na sila competitive. Ganun. May competitive vibe pa din. Pero pag ganun kasi, I guess at the end of the day, kung may bad recit, damay-damay mm. lang din kayong oh. lahat. So, kung may way to help another person, mm. ano naman, we find ways. Oo. Ano naman, uh, kung... Sa most embarrassing receipt mo naman, meron bang gano'n? Most embarrassing? Sige, sige. Meron yeah. akong kwento dyan sa most sige, embarrassing sige. recitation. <laughs> um, tawag dito. Parang akala namin, pumayag yung prof namin na voluntary na yung receipt. Mm -hmm. So pag gano'n, voluntary, nag-a-assign. Oops, ano naman to? um Strategy reveal. Uh -oh. Parang nag-assign na kami ng mga tao na mag-recite. -re Hmm. Kasi ang daming babasahin, di ba? Parang di, di ko na matatapos yung... Di na matatapos ang lahat basahin. Uh -oh. So, um, yun ang inakala namin na susundan ng prof na may voluntary, ganyan, hmm. tatawag siya ng isang tao per case. Tapos, na iba yung flow. Basta iba yung flow, tapos nagkagulo-gulo na, uh -oh. tapos ako na yung... Ikaw na yung tinawag. Person. ...person. Pero, wala talaga akong alam. <laughs> As in, zero... Tapos yun, yun yung moment na, ayun pala, no? hmm. Memorable recipe oh. pala to. No? Oh. Kaya pala siya memorable. Hindi ko siya maalala kasi nakakahiya talaga siya. Kasi <laughs> sinabon ka talaga, kasi huh? sabon na sabon ka. Hindi ako na sabon, pero mabait kasi yung prof okay, namin na yun. So. Pero alam ko, na alam na niya na hindi ko alam alam. na lang, BBS ka lang. Oo, oo. <laughs> tapos yung mga, yung mga classmates ko talaga, lahat ng ways para makapag, kahit isang word lang, uh. kailangan may skill ka na sa so, word lang yung sinabi, ma-pick up ko kung ano yun. <laughs> ang galing mo yung ganun pala sana, sa ano, sa long nakakasaya na. Wow, ang, <laughs> ano say ang saya lang iyo? balikan, uh, pero nung moment na yun, <laughs> <laughs> grabe yung takot ko. Sige, <laughs> so, sa mga nag-low school ko na kaibigan, yan daw yung receipt talaga, grabe oh talaga. Oh. grabe. Tapos hindi mo rin kasi alam kung, depende rin kasi yan sa professor, kung mm. mahigpit siya, terror siya, or understanding siya. Yan ah, uh, ito naman, uh, what makes a good lawyer para iyo? wow, ang lalim. ah, <laughs> <laughs> uh, well, kung good lawyer yung usapan, <laughs> I guess as long as you do your job to defend your client, um, but being good is not enough. <laughs> yun ano yung, pa? at oh. least yun yung yun yung Um, upbringing na nakuha ko from my law school ah uh -huh. uh, na parang to be a lawyer dapat good good lawyer kay mm -hmm. so para sa akin bare minimum yung pagiging ah. good lawyer so you have to be greater <laughs> wow <laughs> greater in what terms i guess kasi Um, lalim na nito ah. Oo! Good lawyer. Parang naisip ko na at least you know how to you know the law. Mm -hmm. You know how to work with it. And you know how you can use it to defend your client. Um, wala na tayo munang question kung mali ba yun o tama. Mm -hmm. Kasi obligation naman yun ng lawyer eh. Regardless of who you're defending you have to defend within the Actually, bounds Actually, kasama sa tanong ko yun eh. <laughs> Kung, yun niya, kung kung meron kang client mm -hmm. na sobrang obviously guilty, like, kukunin mo ba siya talaga? Yan, ay, jump naman uh, tayo. Hindi, sige, dumuna, oh, dumuna. So, yun, uh, para sa a good akin, lawyer, uh. you're a good lawyer if you can do that. Na alam mo yung basics, alam mm. mo how to use the law, and to use it to defend someone. Mm -mm. Pero, para sa akin din, You have to be you have to challenge yourself to be an even greater lawyer. And that goes beyond um the technical obligation of being a lawyer. I guess dyan na papasok na are you doing it for the for the good yeah, yeah, <laughs> for yeah. the greater good? Are you doing it to serve justice? 'Yun yung mas ano na, mm. mas mataas mas na, mas wala kasi papasok na yung morals eh. Diyan din kasi ako kasi parang inisip ko, pagka ang lawyer tapos meron siyang dark side. <laughs> Strong ang kanyang hour. Kaya mahina man ang morals niya. Mm -hmm. Parang ang, dami niya rin pwedeng magawain. Oo. Ah, uh -oh. uh -oh. uh, tawag dito kasi kaya ako rin pala na itanong yun. Ah, parang naisip ko yung mga bata naman o yung mga high school students na parang, kasi di ba yun nga, yung merong parang mga natural talents mm -hmm. para bang skill mo na makikita mo parang ng bata sa'yo na pwede mo pala magamit sa karir na to. Mm -hmm. So kung para sa'yo as a lawyer, anong, kunyari sa mga bata, mga batang makikinig, mga, anong, sino mga type of person yung magandang mag-pursue ng law? Like, okay. anong mga skills nila nung high school sila na pwede nilang umaisip na, uy, parang pwede akong lawyer? Surprisingly, may mga, well, admittedly pala, mm. meron talagang ganyang expectation or stereotyping na, mm. kunwari, ah, ano, sumasagot ka. Mm. <laughs> Ang galing mo makipag-argue, mag-lawyer ka, mm. di ba? Ganun. Pero, sa mga nakilala ko sa law school na talagang naging, nag-flourish din mm. sila, as lawyers hindi mo talaga masasabi na yung matalino nung mm. yung matalino nung elementary high school uh. college siya yung magiging magaling na lawyer hindi siya ganoon pero kung para sa akin kung meron skill na at saka para sa akin mm. hindi rin yung pagiging lawyer or yung skills na kailangan sa pagiging lawyer hindi mo rin makikita agad ng sobrang bata pa yung oh, unlike yes. Unlike ibang talents na I guess um, uh -huh. singing, dancing, uh -huh. mga creatives uh -huh. and um, science, uh -huh. kasi um, nakakabit talaga sa pagiging human, sa pag-iisip, yung uh -huh. pagig pagiging skilled in lawyering. Uh -huh. So it's something you also develop as you grow older. Uh -huh so para sa akin hindi naman sa makakahon or hindi mo pa makikita talaga at earlier tao. lang yung young age pero um, siguro if my skill na important uh -huh. um, para sa akin yung logical critical thinking critical talaga, thinking talaga uh -huh. eh, na yung your ability to deduce na if this you know if uh -huh. this is this then what or uh -huh. if i want this conclusion what will be the set of parameters to arrive in this mm -mm. conclusion. Yun siya. Kasi maraming yung sasabi, ah, pag magaling mag-memorize, uh -oh. yan mahilig makipagtalo. Uh -huh. For me, at the core, yung kailangan talaga yung critical thinking. Deduction skills talaga, no? Mm -hmm. oh. mm -hmm. So, isa rin talaga, kaya sobrang excited ko sa, sa episode na kasi nga, isa sa nasira ako talagang parang dream yung maging lawyer din. <laughs> kasi nga, parang nung bata pa lang, kasi... Parang sa debate classes namin noong na uh -huh. high school, medyo magaganda grade ko, dun, maganda performance ko. So parang lagi siyang sabi-sabi sa mga kaibigan ko. magloka, magloka. maglo, ka, maglo ka. Eh kaso nga kasi, ako tamad ako eh. Like, alam ko sa sarili kong tamad Tapos Nakita ko nga yung hirap noon kaya para bang eh, pero kasi noon, hindi ko parin hindi ko pa rin uh, appreciated yung yun nga yung fire ba. Mm -mm. Na para bang dati sa akin importante masaya ka lang. Mm -mm. Pero ngayon ko nakitaan ng meaning yung yung dapat mga bagay pinaghihirapan mo talaga eh. So parang ngayon, eh ngayon naman, kaso parang hindi ko na rin na-imagine kung possible pa ba dahil nga ang dami ko ng ginagawa sa buhay. So parang yun nga, kaya ako na tanongin what makes a good lawyer talaga. So ibig sabihin, hindi mo pa talaga makakahon yun. Sa pagkabata pa lang, talagang, kasi yung critical thinking din, nabubuo pa yan, around mm. college pa, ano yun, no? Mm -hmm. Well, uh, ano naman ate? Ngayon eh, nga, punta na tayo dun sa tanong ko kanina, na if magkakaroon ka ng client na obviously na guilty, like, anong gagawin mo? Um tawag dito. <laughs> Kasi, um, yun nga na-mention ko kanina, obligation pa rin ng lawyer uh. to represent uh. the client and to give due, ano, to assist the client na makuha yung due uh. process of the law. So, um, sabi nga din naman, um, no person is ano uh, any every everyone is innocent until proven, proven guilty. guilty yeah. So ibigay natin don sa mga sa lahat ng tao mm. whether nakagawa talaga sila ng mali o hindi na pagdaanan yung proseso na bigyan sila ng platform to explain mm. or try to defend themselves. Um para sa akin naman hindi ako ako ah, kung kliyente ko man yung hindi yung kung nakagawa talaga siya ng mm. mali, eh di, i-ano pa rin yung defenses niya in court. Ipakita mm. niya pa rin yung defenses in court. And that's the job of a lawyer. Mm. But as a good lawyer, mm. <laughs> hindi ako yung type na would, ano, tawag dito, manipulate or, mm. um, tawag nila dyan, di ko maisip yung term eh. Yung, um, yung gagawa ka ng evidence to ano, within the law. Alam mo ba yung ano, yung better call soul? Oo. Uh, parang gano'n si Saul <laughs> so Goodman. Eh. Oo nga eh. Oo, <laughs> kasi <laughs> So, at some point, you have to under siguro ito na to, personal na to, hmm. na uh, may limits din yung mga lawyers. So, hmm. kung may nakita kayo na may nagde-decline ng client or hindi na nila pinupursue yung case, siguro nasa personal ano na yun ng lawyer kung hmm. ano niya. Pero, definitely kasi, we're also duty-bound to represent hmm. the client. Pero, nasa sa iyon na rin yun as a nasa ano mo na yun eh, personal motives, hmm. values, and principles mo na kung paano mo yun gagawin. Kasi, um, kahit naman yung taong nagamali, meron naman talaga siyang right to be right, represented oh, to in to court. Represented, oh. Pagdaanan yung process bago siya ma-found, ma-find guilty, hmm. um, yan lang. So, um, ako ganun lang, gagawin ko lang within, kung ano yung within mm -hmm. the law. And, ah, uh, tuloy lang. Kasi kailangan din naman ng person na yun to. Pero, uh, ako ako yung papipiliin, um, di ba? Siyempre, mas masarap talaga sa feeling to be standing alongside justice. Di ba? Um. Kasi parang, ano ko rin nga, kunyari, di ba, parang sa, sa atan, may ganun, di ba? Para bibigyan ka ng kaso, tapos talaga wala kang choice, kundi kunin siya, di ba? Parang ganun, may mga ganun ba talaga? Oh, ka? Oo, kasi yung paw, Um, sila talaga yung dedicated na mm -hmm. lawyers for the public na uh -oh. walang counsel, Ay, ganyan. Eh. So, yun din naman yung duty nila. Yung yung duty. So, parang mm -hmm. may iniisip ko rin yun, kung, so, oh, feeling ko, for sure, nangyayari yun. Eh. Parang kunyari yun nga, ikaw lawyer ka, tapos mabait kang tao, like, may morals ka. Tapos, mm -hmm. may naging client ka na sobrang, alam mong guilty, at the same time, yung ginawa niyang krimen yung sobrang lala talaga. Like, hindi nangyayari nangyayari ba 'yon like yung kunyari nga yung i-handle mo siya nang parang carelessly kasi nga gusto mong ma, makulong 'to kasi nga mm. gago siya. Hindi naman hindi kasi as a professional hindi ka rin naman pwedeng maging careless no. in handling your case. So ha-handle mo pa rin siya professionally kung ano mm. talaga yung facts, yung evidence presented to you, you presented in court. Mm. Kasi at the end of the day, you're just one party lang din. Mm -mm. Yung kabila would also have the counsel or the lawyer and then there's the judge. Hmm. Pero kunyari ba yung uh, kunyari baliktad naman. Punta naman tayo sa wrongly accused na no? feeling mo naman talagang deep inside na ano naman talaga siya innocent siya. Mm. Nangyayari ba 'yun? Like para talagang mas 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 tatrabahuhin mo, mas passionate ka sa case na 'to dahil alam mong may pinaglalaban ka dito sa. Oo naman, na factor tayo. talaga 'yun. Well, siguro, well I can't speak for all, pero para sa akin, lagi like, lahat naman mm. sasabihin ko pala no? para mm. sa akin. Mm -hmm. Kasi ako din talaga yung type ng person na parang hindi ko maaalis na meron akong um, certain level of emotional investment in all the things that I do. And mm. that includes even my career as a mm. lawyer. So, iba yung passion at yung drive mo pag-aligned sa values mo yung pinaglalaban mo. So, iba talaga. As in, iba. <laughs> mm -mm. Ah, ito naman, related naman dun sa tanong ko rin na How must a lawyer balance reason and emotion? Wow! Ang galing mo doon, ha? Saktong-sakto okay. ka yun. <laughs> Sakto yun. Mm. Uh, dati, tanong ko rin yan. Mm. di ko, ko ma-imagine kung paano ko... Sige, medyo backtrack lang tayo ng konti, ah, Bago ko sagutin yung mm. tanong. Kasi hindi ko rin ma-imagine dati kung paano ko magiging lawyer. Kasi ang tingin ko sa sarili ko, emotional ako. Mm. Emotional akong tao. Pero, pag kailangan kong... Um, or I guess it was something I developed when I studied the law to balance reason with emotions. Um dati iniisip ko black and white. Uh -huh. Actually maganda 'yung tanong mo kasi ibig sabihin, uh -huh. may idea ka of balancing reason and emotions. Uh -huh. Kasi dati ang iniisip ko, medyo black and white. May dalawa lang uri ng tao, uh -huh. 'yung emotional or 'yung feelings-based uh -huh. and 'yung rational. rational logical person. Pero, hindi tayo ganun, hindi tayo Kung black and tayo. white. It's a matter of balancing and working on those two. Na hindi naiiwan yung isa hmm. or hindi nananalo yung isa lang. Or at least, making use of the right one for the right moment. Hmm. So, it was something I really developed as I went through law school. Kaya, hindi talaga ako nagre-regret na dumaan ako sa law school, kahit na ang hirap. Kasi, uh -huh. it was a significant character development for me. Mentally, emotionally. Uh -huh. So, dun sa tanong, kung paano ko nababalance yung reason and emotion, hindi ko na rin alam kung paano siya nangyari. I guess, uh -huh. it was over time, training and uh -huh. exposure training to people. And, to cases din, eh, I guess. Uh -huh. Makikita mo na, you have to use the right tools at the right moment. So, hindi ka pwedeng pangunahan ng emosyon, but at the same time, hindi ka rin pwedeng makahon sa rational thinking na hindi mo pinag-iisipan yung... Um, na hindi mo nilalagay yung heart mo. Kasi at the end of the day, para sa akin, lawyering is to be human, hmm. di ba? Hmm. To defend someone, to hmm. represent someone, to put your shoes in theirs. Empathy. Oh. Mm -mm. So, uh, ayun... Di I guess, hindi ko nasagot in the sense na paano ko nagawa. Mm -hmm. But, over time, because of the training, the exposure, mm -hmm. the skills that I was trying to acquire, na-develop siya. Mm -hmm. Kasi, um, siguro yung pinaka-source nun, pag nandun ka na at alam mo na you're there to represent someone, mm -hmm. hindi ka pwedeng maging mahina. Totoo. Yun talaga yun. And Kasi, yung strength na yun sa emotions mo rin nakakatakan. Oo. Oh -oh. oh. Pero, kailangan prepared ka. Oo. Oh rationally, alam mo kung anong sabihin mo, alam mo anong basis mo, hmm. alam mo anong ebidensya mo. Uh. So, good combination siya of both in that moment na nandun ka na. Huh. Yung rational thinking mo, logical, nanggaling sa training mo and sa preparation mo, yung emotions mo, yung pag-control mo sa emotions mo, in that moment, ikaw na yun. galing na, katuwa yung sagot na. <laughs> Ah, uh, ano kasi kaya kaya ko rin tinanong eh kasi feeling ko naman halos lahat ng tao is constant struggle yan eh kung paano ba nila ibabalanse yung utak at puso nila eh. Pero ni sigurado ko, ko sa yung law, parang sobrang importante ng pagiging rational. So para sa iyo ba doon nga ako sa law? Mas importante ba na balansehin siya? Or mas importante yung medyo mag-lean ka sa logical side? Hmm. Tough question. <laughs> <laughs> I would say that the world says You have to be more rational. Mm -mm. Pero dahil ako to. <laughs> mm. uh -huh. Hindi ako naniniwala sa mundo na more rational. Uh -huh. Kasi we're all humans. Mm. <laughs> to be more uh, to be completely rational or logical in in dealing with things is to strip yourself of your humanity. humanity. Uh -huh. So, pero ako to ha. Mm. Uh -huh. And honestly, may face na tinatanong ko sa sarili ko na parang masyado akong emotional. Mm. Emotional in the sense that I feel, sorry may dalawa kasing parang kasi ng emotional na parang mm. uh, wala ka ng hold sa emotion mo na expressive ka na lang ng kung ano-ano. Mm. And meron yung, ako yung pagtingin ko, eh sorry, emotional na you just feel eh. Mm. Dati iniisip ko talaga, wow, oversharing. Oo oh, naman, dati. Dati iniisip oh. ko talaga, parang, ha, uh, what a curse. Hmm. Na <laughs> ako rin. <laughs> you feel too much. Uh. Pero over time, nakita ko rin yung power nun eh. You just only have to find out how to yield it. Mm. -hmm. And magiging powerful siya yung hypersensitivity kasi talaga 'yun din. Ang view ko rin talaga diyan, it's a blessing and the curse. Eh. Mm. Para ba kasi nga when you feel too much, lahat ng input signals nararamdaman mo. Pero feeling ko kasi ako uh, nyari 'yung sa iyo kasi uh, kasi diba artist ka rin eh. May artist side uh -oh. si Ate, <laughs> teha, si Ate Hana. Kumbaga ano siya, uh, theater actress at the same time, uh, poet din siya. Ano yeah. pa ba? Ano pa bang ibang arts mo? more or less yun, Ay, yun talaga. <laughs> eh naman kasi sa side naman ng art, napaka-importante naman yung sensitivity Totoo. and emotion. So parang ang yun nga eh, kaya nga sobrang fascinated ko sa karakter mo kasi nga lawyer ka na sobrang importante maging rational at the same time, yun nga eh, you're into arts, nagpoetry poetry ka, eh, lalo na yun, matinding hugot dapat sa puso <laughs> yun para makagawa ka kasi ako rin, nagsusulat din ako ng poetry tsaka ng makanta eh so parang galing-galing. Uh, ano nga eh, dito But, buti, buti na bring up mo yun. <laughs> Dagdag ko lang na oh, sige. I guess kaya rin, mas nahihiwalay ko yung dalawa, in a mm. sense. Or, nahahanap ko yung balance. Kasi there's an outlet for the artistic yeah. side. And then, there's an outlet for the rational side. Magkaibang magkaiba yung writing ko. Mm. Pag professional at yung creative. Mm. So, I guess may... Pero, nakakatawa. Kasi yung mga tao, kahit dun sa legal writing ko, alam nila na ako yun. Mm. Kasi, may nagsabi na nun sa akin eh. It was a... It was a memorandum talaga for the president so medyo mabigat na yung document na sabi niya na sobrang natuwa ako kasi mm. sabi niya ikaw na ikaw to mm. parang nakakatuwa lang na kahit kasi honestly sa lawyering marami kang pwedeng templates mm -hmm. minsan ulit-ulitin mo na lang yung ibang bagay pero to have personal touches on mm. what you produce pero malaking compliment yun. Para oo, sa kasi talagang, kumbaga yun eh, lalo na sa ating, mga nga, mga artist, para bang, <laughs> yun, lahat ng works mo, para bang technically, it's part of you eh. Oo, extension oo nga. ng sarili mo yan eh. Na para ba, para makita yun, na para magkaroon ka ba ng technically uh, iconic work. <laughs> <laughs> Pero yun nga, na parang, kasi ako, struggle ko rin yan, na para bang, ay di, yun nga pala yung way ko, kung bakit din ako into business and other, eh kunyari, production, ganito at saka sa arts din kasi nga parang yun nga yung outlet ko ng ng art ko ng emotions ko dito sa art tapos yung outlet ko ng logical side ko is dito sa sa pagbi-business naman parang ganoon ah uh, ano naman tayo kung meron kang may consider na pinakaimportanteng batas ng Pilipinas grabe ano yun ano yun <laughs> ang hirap bakit pinakaimportante take your time hindi kahit top 3 or para sa na parang buti na lang may ganitong batas ang Pilipinas na nahirapan. <laughs> <laughs> Sorry, gusto ko talaga mahirap to. <laughs> First of all, hindi ko pala kabisado kung ano yung lahat. Hindi ko pala kabisado kung ano yung lahat, lahat ng batas ng Pilipinas. naman. Um, ang hirap. Teka hmm. lang. Teka lang, take your time. Pero kung wala, ito okay lang. Kasi, ito, yun nga eh. Importanteng batas. O kahit man hindi lang sa Pilipinas, in general. <laughs> okay lang. Uh Oo. -oh. Hmm. Sige, take your time. Ang pa. Ah. Pwede bang sabihin ko na lang kung anong uh -oh. um, anong kind of law yung tingin ko na important? Oh, sige, oh, mas general kasi uh -oh. kasi pag isang batas lang masyadong uh -oh. spe specified eh, no? Sige. Um, siguro may factor na din dito na kasi um, sa work ko ngayon. Uh -huh. Pero para sa akin Uh, na-appreciate ko recently yung criminal law. Mm. Na, it's it at the society in order. I mm. guess, yeah, well, yeah, eh. ang consistent ko, no? Oh. Kanina ko pa sinasabi yun. Na, uh, na surprise, na, na minsan nasusurprise ako. Kasi, iniisip ko dati na basic yung mga respect for human beings, mm. human dignity, but, for the governments or the nations to have to set it into writing and into law meaning may flow flood yung humanity mm -hmm. 'di ba sobra na, Ako. <laughs> na hindi niya hindi niya yun kayang i-achieve nang hindi without fear of punishment mm -hmm. so para sa akin yun yung isa sa mga importanteng laws ngayon yung crimes against humanity yung mm -hmm. mga criminal laws na nag penalize talaga ng mga violators of crimes against humanity wow ah, mm -hmm. yan, yan kasi yung ano ko ngayon eh talagang advocacy and yung work ko mm -hmm. naman din talaga right now um protection of human mm -hmm. beings human rights ganyan so galing, I galing, guess galing. kaya yun yung naisip ko talaga oo oh. oh, oh. uh, ano naman wait lang patay ko pala wait lang most memorable case or most memorable experience as a lawyer na na-experience mo throughout working. Hu, 'yung mga tanong. <laughs> <laughs> Una lang 'yung unang papasok lang sa isip mo. Ito na lang kasi fresh na fresh to kahapon, mm. lang, oh, kahapon to. lang. Kahapon lang. <laughs> I wouldn't sige, hindi ko alam kung siya 'yung most memorable pero siya 'yung memorable ngayon. 'Yun oh. Um kahapon kasi, oh uh, sharing na talaga. Sharing talaga ka dito. <laughs> Siyempre, background lang ulit. Siyempre, ang hirap talaga nung trabaho. Ang hirap, dati naalala ko, sabi ng professor namin nung nasa law school kami, kung hindi ka ready mag-solve ng problema ng ibang tao. Yun kasi yung pagiging oh, lawyer. Okay, no. Huwag ka nang tumuloy. Sabi niya nung law students pa lang kami. Because that's what lawyering is all about. Mm. And totoo yun na to the point na minsan yung sarili naming mga problems hindi na rin namin na-address mm. kasi we're occupied with the problems of other people and di ba yun naman yung bakit ka rin mag-hire ng lawyer para di mo problemahin yung sarili oh, mo problema yung, uh, bah bahala na siya sa so anyway um bakit nga ba ako napunta doon ano, ano yung nangyari kahapon <laughs> ay nangyari kahapon ah so syempre mahirap naman talaga so na minsan napapaisip din ako ano ba to? bakit bakit ko nga ba 'to ginagawa? Mm. Kasi ang hirap na isipin yung mga bagay-bagay, mag-come up with solutions. And and talagang mataas yung um mataas yung exposure to humans, eh. yung ang dami elements oh. na nakaka-stress talaga. Lalo na for an emotional person like you, no? Oo, oh, hmm. na absorb ko Tapos kahapon, um I had I attended an event na merong mga victim survivors. They survived um, certain abuses and crimes against them, committed against them. Like anong crimes kung okay lang? Um, sexual abuse. So, mabigat, diba? so, diba? Mabigat. mabigat. Though. And ako, memorable yun for me kasi pag ikaw lang nag-iisip, sa isip mo. Ang hirap eh. Pero pag nakikita mo rin, naririnig mo yung pinagdaanan ng mga taong. Mga taong pinag lalaban mo, diba? Uh -huh. Doon ka, doon ka nabibigyan ng mas lakas ng loob. Uh -huh. Saka yung naramdaman ko noon na may moments of weakness lang ako. Pero malakas pa rin ako. Uh -huh. I mean, at yung lakas na yun, it's meant to defend uh -huh. those who can't defend themselves. Galing-galing. Nakakatuwa na. Talagang yung Parang doon nga papasok yung pagiging emotion na mo. Doon mo nagagamit talaga eh. Parang nag-empathize ka talaga doon sa mga cases mo eh, no. Napaka Pero yung bagay ng empathizing nun. na ikaw yung magsaset ng direction kasi oo. sila consumed na sila but by what they trauma, went through. Oo. oo. So ikaw yung may clarity. Mm. Ikaw yung beacon of light and mm. hope. Mm. Hindi yun OA. Oo, totoo. <laughs> totoo, yun. totoo 'yun, totoo 'yun. Totoo talaga 'yun. Totoo. Na yun to give direction kung saan, saan, paano pwedeng maitama. Mm-hmm. Nakatuwa, So, punta tayo dito. Ito, madalas ko rin tinatanong sa mga guest ko kasi doon nga sa sinabi mo. So, para sa'yo, what's the meaning of life? <gasps> what's give your life? Uh, anong nagbibigay ng meaning sa buhay mo? Ah, uh, okay. Mas madali yata yung tanong. Uh-huh. Sa uh. <laughs> <laughs> uh, purpose. hmm -mm. Para sa'yo, anong purpose? ah uh, na yun yung, yung sabut ko ng purpose kasi parang when you have work, uh, when you have value and purpose in your life that's what makes it alive life yes. yung hindi ka lang yung may added value ka sa mundo, sa mundo. sorry uh -huh. naisip ko talaga yung term na anong ambag mo eh uh -huh. <laughs> <laughs> naman kasi talaga eh I know na dumadaan lang tayo sa life na to pero mm. if you can you can't change everything but if you can do something that will change a person's life or if you can just be a light to a person to a single person mm. sa buong lifetime mo I think you've succeeded mm. in your life pero nakakatawa na, lalo na sa'yo, na parang you're doing it on an, on an extreme level pa. <laughs> dahil nga, nga, sa mga, sa mga taong na up eh, nagpapakabiko na flight ka eh. Wow. Oh, so, grabe, ang nga, bigat o. na nun. <laughs> <laughs> nah, diba, ba, ganda, ganda na tatarong ng mga ngayon. Kasi diba, para bang, doon eh. Like, ako, kaya lagi ko tinatanong sa tao yan ano ba yung meaning or purpose para sa'yo. Kasi nga parang, isipin mo, di diba tayo, tao lang naman tayo dito, hindi nga natin alam talaga kung mayroon pa bang higher order, ano man. Na para kung paano mo titignan yung sarili mong buhay at ano ba yung ginagawa mo dito. Napakalaking mm -hmm. ang sayang malaman sa iba't ibang tao no. Para bang dum makikita ano ba yung fire nila inside. Mm -hmm. Oh, wala nakakatawa lang ito. Yeah, ngayon. Ah, yeah. oh. uh, at ito naman. Yung kung magkakaroon ka ng chance makapag-amend ng tatlong law sa Pilipinas, ano 'yun at bakit? Hirap. Hirap naman. Mabilis kahit isa lang, kahit isa lang. Hindi ko na-specify, uh -uh. pero sa, sa ano pa rin, in relation to criminal laws, uh -huh. na um, may mga amendments na kailangan to update yung mga um, fines and penalties na uh -huh. nakukuha nung offended party. Kasi parang medyo outdated na. Uh -huh. And um, isa sa mga criticism namin, even nung law school sa criminal law, yung ano pa rin, hindi pa ganun ka-empowered yung women oh, doon sa oh. pagkakasulat ng batas. Although, yung mga bagong batas na pinapasa ngayon at mm. uh, yung mga amendments na ini introduce nakaka-proud din na mm. meron ng recognition ng mga yun, gender equality, mm. um, considerations for persons with disability, oh, oh. yung mga pag-empower din sa mga abused and mm -hmm. victims. So, yun siguro marami pang marami pa talaga amendments na pwede in that mm. aspect pero nakakatuwa kasi marami na rin mm -mm. marami na rin naging amendments mm -mm. minsan mahirap lang kasi yung iba talagang parang mabibigat na nakailangan mong i-overhaul mm -mm. yung ano pero tuloy-tuloy yung mga trabaho nung nag-nag-amend ng mga batas mm -mm. and nag-advocate ako na rin sa sa women's uh... Women's rights. Anong specific law na parang, parang kung makakapag-isip ka, ano yun? Mahirap. Wala akong maisip. Wala akong, hindi, kunyari, kung oh. mga, kunyari sa divorce, or sa alam wala ka naman mga ganun. Or, um, or you, you'd rather not answer. <laughs> divorce? O, oh, hindi, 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 sa mga ganun topics. Oh, like, uh, Oo oh, nga, no? Naisip ko pala dahil sinabi mo. Mm. Ako, ano kasi ako eh, pro. Pro-divorce ka. <laughs> Pro-divorce oh. ako. So, sinusuportahan ko na sana I mean, sinusuportahan ko personally mm -hmm. my views and opinion na sana yun. Kasi, ang daming against it. Wow, taga lang. Mm -hmm. <laughs> Pero, pag nahita mo rin kasi yung mga magbe-benefit from it, yung mga nandun sa abused relationships, mm -hmm. yun, sila yung may kailangan nun. Tsaka yun nga sabi ko, sa, napag-usapan naman natin, at the end of the day, choice naman yan ng tao. Mm -hmm. So, give it to them. Oo, give it big to big them choice. to have that option. mm -hmm. Tsaka And, kasi bilang tao tayo, nan, alam natin lahat tayo nagkakamali. Eh. Oh, Kahit doon sa mga idea. big decisions Itubute na... Buti na, na lang binring up mo yung divorce uh, bill. yan, yung, yan yung isa sa mga tama. Gusto ko sana. Mm, hindi siya amendment. Well, new law. Oo. Uh, -oh. uh -oh. Meron pa ako isang tanong medyo mas mabigat na on dito. <laughs> abortion naman. Abortion. Um, hindi ko pa na-resolve yung own views ko on abortion. So, hindi ko alam. Okay, okay. Hmm. okay, okay Wala akong okay. sagot. Uh -huh. Pero yung sa divorce, oo. Uh -huh. Meron akong clear personal views, views kaya you know. I know then what to support in terms of mm -hmm. policy and law. Sa Napaka importante abortion, rin talaga nun. kasi yung mga stand mo minsan hindi mo pa naman talaga naiintindihan pero uh -oh. sasagot ka na eh. Uh oo, -oh. <laughs> uh -oh. tsaka alam mo, na-realize ko as a lawyer din uh -oh. 'no, and kahit yung mga people working for the government na mm -hmm. nagde-develop ng policies mm -hmm. and laws, ang importante, Importante talaga yung may sarili kang moral compass. Kilala mo yung sarili mo. Mm. You know where you stand. Although hindi naman yun fixed na. Mm. Continuing, continuing to evolve pa rin siya pero importante yung strong yung core mo mm. para yes. alam mo kung sang direction ka pupunta. Uh Oo. -oh. Punta naman tayo sa Morales kasi yun yun, bring up mo naman siya. <laughs> pabigat ng pabigat ah. <laughs> so, eh, eh, sobrang excited ko, kasi talaga sa ano na to, sa episode na to. Kasi nga, parang, ang alam ko talaga, lahat ng lawyer is pinagdadaanan yung mga, mga na tanong talaga eh. Like, kahit sa pag-aaral pala, kahit nga ko rin sa philosophy or ano man, di ba? So, parang importante yun. So, parang, kaya ang dami kong gustong itanong ng mga ganito kasi, Bira rin yung mga tao na pwede mong tanongin ng ganito, di ba? <laughs> Ah, uh, naman tayo sa morals. Kasi ako um, isa sa mga idol kong philosophers, si Friedrich Nietzsche. Okay. Tapos 'di ba si Nietzsche, parang medyo ang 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 good and bad sa kanya parang relative. Mm -hmm. It depends on the context, it depends on the circumstance. So parang sa iyo, ang good and bad ba is relative or absolute? Hmm. Hirap. <laughs> Oo. Sa tingin ko, relative pa rin naman. Mm. Um, I guess, kaya rin, siguro relate ko na rin, kaya din tayo nagsiset ng laws, ng rules, mm. because it, the good and bad is relative. Mm. ba? Diba? So, just to set things in order, kaya nandyan yung batas. Mm -hmm. For, kasi hindi mo naman pwedeng i-expect na people see these things as good. Yung iba, bad, ba? Diba? So, tingin ko relative pa rin and nasa tao. Kaya minsan, ang hirap di ba pag kunwari sa kaibigan mo sasabihin mo kunwari na huwag mo gawin yan o mm. ano yan, di yan yung dapat. Kasi iba yung pagtingin ng bawat tao. Mm -hmm. Ganda, ganda na sagot. Ah, uh, tamag dito. Ito naman, medyo labas naman tayo sa low. Yes. Joke. Uh, <laughs> medyo mabalik din nata. Nag-rejoice. Nag-rejoice. Hindi, pero ako mas mabigat to. Sinasabi ko sa'yo. Ah, uh, eto naman kasi isa rin sa mga hilig ko, yung mga thought experiment. Na parang, kaya gusto ko rin nagtatanong sa mga iba't ibang tao ng mga ganitong tanong. Kasi parang, napakaganda pakinggan, pero parang psychoanalysis. Na parang mm. gusto ko rin din Parang sa pagtatanong ng ganito, medyo na, nagigets ko rin yung deeper side ng tao. kasi Pero parang wala naman. Uh, meron akong laging tinatanong, na parang pagdating naman kasi ito sa buhay. Ah... Uh, imaginein mo merong perfect simulation. Imagine mo perfect simulation na para bang total reality na talaga siya. Okay. Na para siyang device na perfect simulation na, na kasi kung gaano ka -real 'tong reality na 'to is ganun siya ka -real. Mm -hmm. Tapos dun sa mundo na 'yon, o doon sa simulated uh, reality na 'yon. Nasa iyo lahat ng pleasures ng buhay. Lahat ng pleasures. Lahat ng gusto mong makamit, lahat ng gusto mong magawa, lahat ng gusto mong bagay, lahat ng gusto mong kainin, lahat ng ng lahat nandun. at the same time sobrang real niya nagwala na siyang hindi mo na ma-differentiate madi itong reality na to doon sa reality na yon okay so ang tanong ko sa iyo pipiliin mo bang mabuhay doon hindi mo na differentiate di ba hindi i mean may pero, choice ka may choice ka pumunta doon pero hindi mo na ma-differentiate madi pero doon puro puro lahat ng pleasures ng buhay ah, mo lan doon. Ah, perfect. Kumbaga perfect doon. Oo. Magstay pa din ako dito. <laughs> love it. I love dance, yo. Bakit? Kasi pag perfect na lahat, 'di ba sabi ko yung meaning of life, purpose. Hmm. Hmm. Pag perfect na lahat, ano pang purpose? Totoo. Wala hindi ka na magsisikap. Hindi ka na magtatry, try mag-achieve ng something kasi everything's there. Mm -hmm. So, di ba, I guess, connect. Ako talaga yung nagkoconnect sa sarili kong statement. Oo, oh, no? naman. Sabi ko, di ba remember na-mention na ko kanina, kaya ako nag kasi parang na-feel ko na kulang pa. May may something lacking pa. Mm -hmm. So, I guess that's what drives us as human beings to mm -hmm. to go after something. Mm -hmm. So, if it's all there, what else? What else? Yung nga. Kasi isa rin sa parang anong philosophy ko yan, napaka-important ng na struggles. Kasi 'di ba parang ngayon sa mundo natin ngayon, lalo na parang nagiging progressive na talaga tayo, parang laging hinahabol ng tao yung comfort, yung happiness, yung ayun uh, nga, yung comfort happiness. Na parang ako parang ang tao, yes, deserve natin maging masaya, mm -hmm. deserve natin maging comfortable. Pero at the same time, hindi pwedeng puro 'yun lang. Kasi parang yung pinaka-struggle yung nagbibigay ng meaning dun sa mga upsides mo sa buhay eh. So parang ayun nga. At saka at the same time kung ako rin ang tinatanong pag doon, pipiliin ko pa rin mag-stay dito kasi yung totoo. Totoo siya. Mas Hindi siya simulated. Uh, mas pipiliin ko yung totoo kaysa sa masarap. bigat. <laughs> <laughs> like, uh, yung, bigat na ta. Yung truth kasi talaga sa akin, akin, aside na sa lahat, kahit sa kindness, kahit sa, sa mercy or pity, yung truth ang pinaka-importante para sa akin lagi. So, parang yun. Ah, uh, ano naman. So punta naman tayo dahil nga in, in relation naman doon sa tananong ko, what makes you happy naman? <laughs> Umiyak. <laughs> Pwede. Ang hirap. Ang Ay, <laughs> hirap. <laughs> <laughs> Ayan na. Tapos na yung ano natin eh, yung rational side mm. ko. Ano <laughs> yun? Start na po yung emotional. Cur curated sa tanong yun. <laughs> Kanina, nilatret mo ako ng mga low questions <laughs> tapos biglang personal. um, talagang hindi makasagot ay nang daming, palabo. Sige lang. Oh, okay. Ganito mag-recite sa law school. Oh. <laughs> Saka very informal lang In um, yun. gusto ko dito, kumbaga, walang pressure lang kahit ano. Ang nagpapasaya sa talaga sa akin, people. Uh -huh. To have the right people around you. And to make hindi ko to i-admit ko talaga to na ito talaga nagpapasaya sa akin na may halaga ako dun sa mga tao. Mm. Na parang kung wala akong na gagawa for them or na a na value or hindi ako nagiging light mm. to, to, the people who matter to me. Hindi ako complete. Mm. Yun talaga. That's what makes me happy to know na I have people who got my back. I have people na who can rely on me mm -hmm. when they need my help or when they're down. Ah, 'yun. Nakaka-emotional. <laughs> Nakakatawa <laughs> nga na para ba kasi nga na kasi nga ako titignan mo rin. Niyak talaga ako. <laughs> <laughs> Sige lang at hindi mo lang. Yung gusto ko dito na para bang yung side ng media na para bang pwedeng mapag-usapan yung mga ganyan-ganyang -ganyang bagay. Kasi 'di ba parang Maganda naman talaga natatanong sa mga tao yung mga ganyang bagay, di ba? Oo naman. Oo. Kasi parang ngayon ako isipin mo, genetically talagang communal naman talaga tayo mga tao. Mm. Eh. So para talagang yung, yung community ba yung nagbibigay talaga sa atin ng purpose din kasi hindi naman talaga tayo lone wolf dito. Mm -hmm. Ano, pero nakakatawa na bilang isang lawyer, na, lalo na ngayon kasi, di ba, kung napapasimo sa parang uh, global philosophy ba, parang medyo individualism ang ang nagaano ngayon eh no, na parang yung individualistic ang tao ngayon, kaya nga, hindi uso yung nagaanak ngayon, hindi uso. Mm -hmm. 'Di ba? Medyo ganoon. So nakakatawa na merong merong isang achiever na kung isipin mo on the surface level, parang individualist ka eh, kasi parang Oo. talagang go-getter ka sa buhay. Importante, importante pa rin, rin, rin naman uh -oh. kasi 'yun, kasi hindi ka rin naman magiging okay around people if you're not okay yourself fulfill wow. out. Oh, oh, Ngayon, hindi din ishare kay Nietzsche ko rin na, na dapat lagi mo munang fulfilled 'yang sarili mo mm -hmm. bago mo intindihin 'yung iba. Out of fixes lagi lagi ang pagtulog. Pero ang hirap na niyang makita eh kasi para oh. sa akin, ano na siya, cycle na siya na naging okay ako kasi nandyan 'yung mga ibang tao mm -hmm. and okay ako around people kasi okay ako. Ano? Mm -hmm. Love. God, 'yun oh. 'yun. Para bang ano, hindi nga kasi ka parang kung isipin mo ako pagka, o, nag grants game of things na kunyari atomic level eh scientific level na. <laughs> hindi ko rin nga alam kung existent ba ang individual at universe. Eh. Mm. Kasi kung isipin mo 'di ba dati kung ang big bang sa big bang theory na parang lahat ng nasa universe it, it's a single energy mm -hmm. na sumabog lang. So parang may view din ako na gano'n eh na parang everything is one talaga eh. So parang <laughs> kaya para sa akin kahit kayo, lahat ng tao na kasama ko, it's part of me, parang gano'n. O lahat ng nasa universe, is ako rin, parang gano'n. Wow. <laughs> Interesting. Although so, ako, uh -oh. hindi ko naman yun naisip, pero naniniwala ko sa energies eh, na uh -oh. pag may nakami ka na isang tao, or nag-gravitate ka towards those na hmm. mas matching yung energies. Uh, -oh. niyo, frequency. <laughs> uh -oh. Oh, kasi parang gano'n eh. Para, di ba, parang sa sa quantum mechanics nga lahat tayo nagbabibrate na mm. energies lang eh. So, parang technically, kung doon mo ilalagay, may frequency. Mag- so, we're not really free. <laughs> <laughs> Yan nga eh. Kasi nga, kahit, kahit yung so, <laughs> mismo pagkakapanganak mo, wala ka ng freedom doon, di ba? So lagi ko eh, as in hanggang ngayon lagi kong tanong 'yan. Kasi minsan 'di ba? Kasi ako medyo medyo may baliw side nga ako, minsan ba yung napaka lang nung gagawin ko, bakit kinatanong ko pa 'yun? Ay no, ganoon ako yung parang nagdecide ako na to. Wait, si ko ba talaga to? O dahil lang ito yung nagtama, ito yung nagkataon na yung mga neurons ko, ito yung napag-isipan gawin o 'di ba? Para kasi kung titingnan mo rin tayo, yun nga na parang dictated ka ng lahat eh. mm. parang kahit yun nga yung, yung genetics mo, kunyari, matalino ka o hindi ka katalinuhan o kaya ah uh, neurotic ka as a person or ano man, di ba? Parang hindi mo dictated yun, pero at the same time, yung mga gagawin mo sa buhay mo is kind of influence nun eh. So parang mm -hmm. ikaw ba talaga yon Like yung consciousness mo ba yon O dahil dictated lang ng instincts o ng biology mo yon Parang ganun. Oo. So ano, uh, kung nasagot mo yung what makes you happy, ito naman, punta naman tayo ng onti sa society. <laughs> Para sa'yo, kasi ito, Pilipinas, love-hate relationship talaga ako sa Pilipinas kasi alam mo naman, yun, traffic pa lang lahat-lahat. Eh, so, para sa'yo, ano ang pinaka-problema ng Pilipinas? Kung tatlong bagay man, o isang bagay na sa tingin mong kung mababago to, magiging okay ang Pilipinas. Hmm. Um, lapit pa yung mic. Ay, lapit eh, pa. Okay, okay. Ako, ito, recent, ano ka lang to, realization ko rin to from my recent travel. Kasi kailangan mo talagang umalis eh. Mm -hmm. For a while to acquire different perspective. Alam mo yung pag naka... Ka naman na, ayun na naman tayo sa Are humans Really Free? Mm -hmm. <laughs> Sasabihin ko kasi nakakulong tayo oh, dito. Tayo. -balik kasi. Nakakulong tayo dito mm -hmm. sa Pilipinas. Di mo nakikita kung anong what's out there mm -hmm. pag ito lang yung views mo. So anyway, dahil sa recent travel ko, ito yung naisip ko na parang isa sa mga problema sa Pilipinas na ang laki ng gap between the rich and the poor. Uh -huh. So, may mga taong who can enjoy life here. Uh -huh. That's why they're okay with it. But there are more people who are suffering or mm -hmm. um, getting less. And yun na lang yung life nila. Anyway, yun, yun siguro. Kasi na-experience ko eh in a country na... Uh -huh. Um, and ito, et, nakuha ko rin to from talking to the people oh. who are already living there na iba yung feeling na parang pantay. Mm. Siyempre, di pa rin pantay, di ba? May mas mayaman pa rin. Pero in terms of the quality of life and mm. yung access to basic lang, yung mga healthcare oh. or kahit yung mga parks or beach na... Napag-usapan kasi oh. namin noon, eh. Dito sa Pilipinas, ang daming exclusive beach resorts. Oo, oh, yun nga, eh. Parang para mahiwalay mo yung mayaman sa mahirap, hindi sila makakapasok doon kasi hindi sila mm. makakapagbayad ng ganito kamahal. So, I, I know, I guess it just says a lot mm. about how the society works. works. Kasi, at saka, kung na-achieve siya ng iba, mm. <laughs> di ba? Pwede naman palang mabuhay ng ganon. Mm. So, yun. Yun siguro yung, oh. ang dami kasing problema ang nagsistem from that eh. So para kunyari pasok tayo sa technicalities. Like sa tingin mo ano y ano yung reason bakit gano'n? Mm. Technically parang ano pa rin tayo eh oligarchy ba yun? Yung mm. may certain families or groups uh, of people uh, lang who are controlling yeah, okay. the the wealth and the ano uh, hegemons. <laughs> mm, sa ano pa lang eh sa businesses. <laughs> uh -oh. 'Yan. Tawid na tayo sa businesses. Uh -oh. Ako meron akong uh -oh. small na cafe. Pero, sabi ko talaga, sobrang small. As in, mm. pero yung may mga network ng yung ma marami ng wealth from yung before-before pa, yan eh, history mm. na yan eh, politics oh. na yan eh, na, na kuha nila yung wealth na yun na tuloy-tuloy, ba? Diba, na hanggang ngayon sila pa rin yung rich. Ano eh, parang hawak pa din nila yung wealth Technically, of oh. the entire Philippines. So, mm. yun, kaya I guess ang hirap pagkaroon ng transformative change mm -mm. because wealth is still power. Mm -mm. So hanggat nandun yun sa certain groups of people lang, mahirap baguhin yung buong mm -mm. society. Wow. So para sa'yo, kung sakali yung magkakaroon ng radical change nga para mangyari yun, <laughs> sa paanong paraan? Well, hindi nag-work yung <laughs> kasi naisip ko Dati sinubukan nang i-distribute yung lands to uh -huh. the farmers pero hindi naman din 'yon nag-work, 'di ba? Kasi parang ito, ano na 'to ha, extreme uh -huh. thought na 'to, 'di ba? Na kung pwede mo lang i-redistribute yung income mm. to or wealth to people eh, 'di ba? Para mag more or less pantay. Mm. Pero ano na lang 'yun? Ewan ko ha, medyo sobrang idealistic view na nun para mm. sa akin. Pero at the same time hindi natin siya pwedeng i-take as impossible dahil nakikita rin natin sa ibang bansa. Uh -oh. eh. Pero at the same time, kung titignan mo naman, sobrang capitalistic sobrang pa rin ng halos lahat ng ibang bansa. Eh. I mean, oh, well, Totoo. May, pero May certain level of social democracy lang. Eh. Parang oh, gano'n. Eh. Oh. Tsaka, tsaka parang hindi masyadong oh, sa bagay. Meron pa rin top rich, ba? Diba? Hmm, kasi kahit sa Amerika, <laughs> may yung kataon lang, mas maganda lang talaga yung standard hmm. of living nila doon. Uh -oh. Kasi parang ako, oh, kasi uh, meron akong view dyan na parang kaya rin ako lungkot na lungkot sa Pilipinas medyo na rin kasi parang pagdating naman sa economy. Parang meron daw tatlong determining factor nga ang ang isang bansa. Yung culture, mm -hmm. Yung system or yung politics nga or yung yung structure niya. At yung geography. Kadalasan daw na pagka ang ang bansa is nasa gitna ng equator kasi mainit. Mas madalas siya, mas, mas mas more likely maging mahirap siya. Kasi nga, katapos kung sa malalamig na lugar, doon naman yung mas umuunlad. Kasi hmm. nga, basic na lang, ikaw, kung magtatrabaho ka, sa magtrabaho, mag sa mainit, sa, sa malamig. <laughs> so, doon pa lang, nakakalungkot kasi doon, wala na tayong takas kasi nandito na tayo sa mainit eh. Nagkataon lang ng Middle East, eh, sobrang, sobrang swerte nila kasi nga, nasa kanila yung oil na sobrang hmm. reliant ang buong mundo doon. Pero kung iisipin mo rin, di ba, halos lahat ng nasa mainit, like Mexico, Puerto Rico, hmm. Lahat na nasa gitna, yun din yung may hirap. Yung mga nasa nasa mga Scandinavian mm. o kaya yung mga Japanese o Korean, sila naman yung mayayaman. At, at the same time, pag nilagay mo naman sa culture, uh, according to statistics din ata, na uh, the more religious the country is, Ooh. the more economically challenged. Talaga. O, the more secular the country is, mas mas progressive. mas progressive siya kasi kung Scandinavia sobrang ano nila sobrang 'di ba sobrang sobrang secular yun nila. Mm -mm. Na, ayun nga, kung titigyan mo rin, kanyara, Mexico, o kaya India, o kaya ano rin, Philippines, <laughs> sobrang religious. Kasi nga, masisipin mo rin na, ayun uh, psychologically, parang inaasa mo siya sa... Totoo yan. Sa <laughs> Diyos eh. Pero hindi naman kasi dapat talaga gano'n. Kasi alam naman natin na sa tao ang gawa. Mm -mm. Nasa ta Tapos, yung uling uling is yung structure and system. mm, -mm. Tapos, doon sa tatlong determining factor na yun, pare-pareho tayo <laughs> bagsak. <laughs> Taob. Like geography, mainit. Tapos, culture, sobrang religious. Tapos, sa structure, sobrang alam na. Alam, naman na naman natin yung sitwasyon natin. So, yun lang. Kaya, tanong ko rin yun. Like, kasi parang, ang napapasin ko sa society natin ngayon, na may dalawa pa rin eh. May, may, may tugman, may, may tagisan dito sa Pilipinas na, sisihin mo si government, sisihin mo si structure, at sarili mo yung nasa sayo yung key. Di ba mm -hmm. may ganun? Eh, na parang nasa sayo. Kung gusto mo umulad, nasa sayo yan. Mm -hmm. At the same time, meron na nasa structure yan. Mm -hmm. eh, nasa structure na mundo yan. So, ikaw, nasan ka ba dun? Hmm. Alam mo, <laughs> para sa akin, sinwerte lang din ako mm. na nakaalis ako or yung family. Hindi naman, mm. um, hirap naman ito. Wait lang. <laughs> Para sa akin, ayun na naman tayo siya. Minsan, kahit anong sikap gawin mo, kung may, may limits eh. Mm. So kahit na sabihin mo na hindi hey, sarili ko 'yan, sarili ko 'yan. Kahit anong struggle mo kung may system na naglilimit sa iyo. Mm. May hangganan pa din. Mm. So, ang hirap piliin kung mm. doon sa dalawa kung saan kasi possible naman umunlad in this system mm. pero mahirap. Mahirap nga. Mahirap, mahirap mag-break free from that and kung meron man nakaka-break free from that, it's a real privilege. Pero syempre, hindi lang yung privilege sana. May hirapan din yun. Pero, mm. ang hirap, parang ang factors na mm. na kahit anong, may meron kasing masasabi ko na kahit anong sikap mo, may limit eh, yung mm, kaya mong yeah, iangat. Yeah. Pero at the same time, may mga tao rin kasi sa Pilipinas na ganoon din mag-isip na wala na lang akong gagawin kasi kahit naman nandito anong na gawin ako, ko, hanggang oh. dito na lang ako. Which I think, Sobra yun mali. yung most oh. destructive mindset na oh. kasi kahit na may limit ka pa din, edi abutin mo yung limit na yun, mm. di ba? Yun kasi siguro hindi for me. hindi mo malalaman yung limit kung di oh, mo mula sinubukan. Yun siguro yung sa akin na mm. in, realistically, ina-accept ko na may limits. Mm -hmm. Na hindi ako magiging super rich like the rich, rich, uh, rich. Uh, rich Malay mo naman. <laughs> pero hindi, Wag hindi natin pa lang ano. Wag na natin, wag natin pa lang ano, i-manifest na hindi. <laughs> uh, pero willing akong abutin to a certain extent yung kung ano man yung limit nung kaya kong abutin, di ba? Mm. So I guess yun yung balance or yun yung halfway mm. between the ano kasi madalas talaga meron pa rin ako na encounter ng mga tao na ganun mag-isip yung extreme na mm. Wala na, ano na yan mm. eh, ganito na lang talaga yung life eh. Or hindi sila, pero alam mo na excuse lang din nila yun sa sarili mm. nila na because they're not willing to go outside their comfort zones. Mm. Yun nga rin kasi kaya ako rin siya tinanong. Kasi nga ba diba, parang eh, balik tayo sa society ngayon. Eh. Nagkakaroon nga ng labanan nga towards the, mm. yung, the, the progressive na kumbaga yung sa medyo hindi ko masabi yung term pero like may exist side ng paniniwala at the same time dun sa capitalist side mm -hmm. naman ng mga ng mga tao na ayun hey nga yung isa very individualistic yung isa very uh yung kumbaga, yung identity politics na parang hindi kasi kami ito minority kami so wala na kami magagawa so dito mm -hmm. hindi hindi yung structure ng mundo hindi na hindi hindi ginawa para sa si amin eh kaya bounded na kami dito pero ako rin kasi nga papasok at papasok pa din yung individualism nga na parang akin lagi ko iniisip kasi ewan ko kung na-experience yun na pero ako kasi medyo na-experience ko siya sa college life ko yung mm -hmm. para bang yun nga kasi may nagkaroon kami mga professors na medyo leftist talaga mm -hmm. so parang nga ano sa amin yun na yung structures nga ng mundo mm -hmm. na ganyan merong merong pabor sa oligarchy at yung mga taong nasa minority sila yung lugi mm -hmm. na pre sila ng system para mangyari yun pero ako kasi iniisip ko kung si Pacquiao kaya na indoctrinate sa ganong mentality <laughs> ng bata Ay, siya. Si ba siya? Magiging si Pacquiao ba siya? Or kung si Francis Ngannou or ganyan. So parang sa akin kasi, yes, mahirap, yes, ano, pero mm. parang kasi hindi ba mahirap naman lahat? Mm. Wag wag mo expect na yung comfort na nararamdaman nitong na mga tao na to, ng no, mga nasa taas, is naku walang lang nila yon by Totoo yan. Nang baging ano lang. Sabi man natin yung mga kahit yung mga Nepo baby man. Sabi naman yung mga Nepo Baby, hindi nila na-experience yun. Oh, pero yung, mga, yung mga ka nagkakwer nun, may pinagdaanan yun na hindi nila basta kinuha. Nang basta-basta yun eh. Babaw yan. Sabi mo natin, true conquest o true okay. ano man na may ganun. So parang isa rin sa lagi ko talaga. Actually, yan din yun yung isa sa mga mindset ng maraming Pilipino na hmm. medyo nakaka-off. Oo. Kasi ako ah, na-experience ko rin yan as a... Yung pag, syempre title, di ba? Hmm. Parang ang prestigious na lawyer ka, ganyan-ganyan. Hmm. nila dali-dali. Mm na parang yumaman ba ako? Uh Oo. -oh. lawyer <laughs> ako? Uh Oo. -oh. Or parang, pag ako, in, al, ikaw lang yung nakakaalam eh, kung ano talaga yung pinagdaanan mong hirap. Oo. Uh, Kaya tito. sinasabi ko din na, na ik, nawi-witness ko rin na may mga tao talaga na choice nila yon na ayaw nilang magsumikap pa more than they're willing. Doon sa comfortable na sila na ganun sila. Okay, pero, ayan. Oh. <laughs> mm. ayun ah, na <laughs> naman Ah, Ito, hindi ko alam kung, okay lang kung hindi mo gusto sagutin. Pero medyo punta lang tayo <laughs> tayo sa, sa, sa ganun tanong. Oh. <laughs> Kasi ka, punta tayo doon sa pinag-usapan nga natin. Sa, yun nga sa mo, yung mga, yung unequal distribution ng wealth. So, para sa iyo ba, may notion na billionaires are fundamentally evil. Naniniwala ka ba doon? Hindi naman. Mm. Yes. Pero minsan, napapaisip yes. ako. Napapaisip ako. Mm. Paano nila nakuha yung billion nila? Kasi ang hirap eh. Parang mm. for a person working hard and trying lahat na ng... Ano, parang... Ang hirap. Mm. Paano parang paano nila na-accumulate yung ganun karaming mm. wealth? Mm. Yan lagi yung... Madalas kong tanong ngayon. Mm. Kasi... Wala. Ano lang siya. Yung pag napapaisip ka lang na ang hirap mag-save, ang hirap mag-build uh, ng income, ng wealth, ganyan. So parang, paano nagawa yun ng mga billionaires? Tapos merong isang tao dyan, ha? every second, kumikita ng <laughs> times 100 ng kinikita mo na. Pero parang oh. yun lang. Pero hindi ko naman, hindi hmm. naman fundamentally Fundamental evil. evil oh. Kasi parang, sa akin naman, sa perspective ko, hindi kasi para sa akin, I love billionaires kasi parang, siyempre merong merong evil, siyempre yung mga evil meron, na meron tao naman. dyan. Oh. Pero para sa akin kasi, lalo na kunyari mga sikat kunyari sila Elon Musk o sila sila Mike Zuckerberg o ano naman kahit saan pa natin paikutikutin tingnan naman natin morals nila meron silang value na naidagdag sa mundo mm, totoo si Elon Musk nakagawa naman siya ng mga electric cars na talagang may bumibili naman at the same time kung nakaligtas man ng, ng ng, earth yun eh at least yung intention ng ng product ganun kasi si Mark Zuckerberg Bergman Uh, isipin na kung gano'n niliit ng mundo dahil sa Facebook. Mm -hmm. Like ilang pamilya yun, di na nagkakausap. So, imagine the mm. risk they took. Mm -hmm. Di ba? May business ka, may business ko. Mm -hmm. no. Di ba? Ang hirap mag-take ng so, risk. Parang hirap. Sobrang <laughs> hirap. So, parang hindi, Kasi parang minsan din, kasi kunyari lalo na sa school dati, kasi medyo leftist talaga yung, ano kasi, sa arts kami. Mm -hmm. So, parang ang hirap din na kasi minsan, di ba, sa philosophy na yun, medyo nadidisregard yung buhay ng mga negosyante. Kasi nga, technically, pag pagdating sa sa left, is yung the mere fact na gumagamit ka ng labor at ng mm -hmm. ano ng iba, na parang it's fundamentally evil. <laughs> na parang, kung alam nyo lang yung hirap ng pag-handle ng negosyo. Alam mo, yan oh. yung something na, syempre business yung oh, background oh. ko, di ba? Pero iba pag ikaw na yung naghahandal ng business. Mm -hmm. Grabe. Grabe talaga. Exactly, may mga ganyan akong statement mm -hmm. na, ang hirap. Mm -hmm. Ang hirap talaga. Tsaka yung losses mo, di ba? Oh. Yung pag pagtaya mo 'tas yung may mga times na hindi ka naman talaga kumikita, Oo. abonado ka pa pero may employee empleyado ka. Pa. So yun. Kasi diba parang <laughs> sa perspective nga ng ano, is, parang in-exploit in mo yung labor eh. Pero hindi nila alam na technically yung ginagawa mo yung leadership, yung paggawa mo ng system, yung pagrisk mo ng ng hmm. capital, yun yun yung ano mo, yun yung contribution mo Oo. at hindi lahat ng tao kaya gawin yun. yun. Totoo. Yun nga, oh ganda-ganda na sagot. Sobrang agree ako diyan. As uh, in ramdam uh, na ramdam ko 'yan. Uh, <laughs> kasi isa rin 'yan sa naging ano sa akin kasi ayun nga no may yun nga, nung no, college life ko, may ganitong mm. ganitong culture ang o oh, philosophy ang pinanggalingan ko mundo. Tapos bigla ako napunta sa business world na Kaya minsan, sorry eh, uh, sorry po sa mga ano, uh, yung pagiging extreme leftist, feeling ko may aspect of it na being out of touch from reality. Yun nga eh. Kasi kung talagang in touch ka with reality, makikita mo na shouldn't just be left and right left or right 'di ba Sa akin talaga lalo na uh, yun nga na, sa akin kasi importante nang iyan eh yung balance nga oh, kaya puro lahat ng tanong ko emotions. Oh ano Oh uh, yun. yung emotions at saka yung hmm. ra uh, rational thinking na importante so para sa akin din Yes ang right maraming extreme na ginawa rin ng uh, regressive ang hmm. right pero at the same time pag nagpaka-extreme left ka napakalaki rin ng regress na pwedeng i i bring nun sa society. So parang medyo nabibigyan ng ano ngayon yung centrism. Mm. Pero ako ako medyo I stand in the center with dignity. Eh. Para bang, <laughs> mas gusto ko na lang bilang ako nanggaling din ako sa leftist community. Dati kasi ang uh -oh. tingin nila sa mga nasa center or ano, yung neutral, apathetic, uh -oh. diba? passive. Uh -oh. Passive. Parang as if you're not making a stand. Uh -oh. Pero wala eh, nandun yung balance, 'di ba? Uh -oh. Parang kaya naman may extreme sides para umabot tayo sa ang Sagit point na. tayo oh. ng ba yung spectrum. Saan middle ground talaga oh. eh. Oh. So sa akin, yun, yun, napaka-importante na tignan mo kung ano ba yung mga mali ng, kunyari ikaw kahit businessman ka, gusto mo umaman, tignan mo yung ano ba yung mali sa society ngayon at sa capitalism. At kung ikaw, meron ka sariling morals mo. Mm hmm. Di kung magkaroon ka ng power enough, gumawa ka ng paraan sa mundo para ilagay yung philosophy mo doon. Kasi mm -hmm. hindi ka rin, hindi naman rin madedictate ng iba kung ano ba yung tama. Ikaw pa rin magdedictate nun sa sarili mo kung ano ba yung tama at mali. So, kung ikaw, mag-accumulate ka ng power enough para baguhin mo yun o kung sa maliit na power mo man, gawin mo yun. At the same time, tignan mo rin yung side ng left. Ano ba talaga? Ano ba talaga pinaglalaban nila? Ano ba yung mm -hmm. makakapagbigay? ng value dun, na paano mo ba, yun nga, paano mo equalize yung mundo, na, sabrang idealistic din, eh? oh, pero nga, at the same time, <laughs> pero at the same time, piling ko, it's a good way on navigating your, your, your ano ba, your lifestyle, or your, mm -hmm. your philosophy nga, Eh, na parang gano'n eh. So, okay, ganda nung, uh, ano. Uh, ano naman natin, Ah, uh, eto, ito medyo ano ulit, thought, thought experiment ulit. Pasok naman tayo sa onting morals. Okay. Pero feeling ko ang ganda na isasagot mo dito. Eh. <laughs> may may expectation mm, na agad. Kasi ako, 'di ba, ang nakikita ko talaga, 'di ba, parang malaking problem din nung naging problem ng Philippines is ang dami na sumakop sa atin. Mm -hmm. Na siyempre yung yung victim mentality na may bibring sa atin ng for a very long time, like for almost 400 years, eh, sakop tayo ng iba, tine-exploit tayo ng iba. Mm -hmm. So, yung system din natin is ingrained with that culture, eh. So, parang kung lalagay mo rin, na medyo malaking nagawa rin ng pagkakasakop natin, sa atin ng Spain kung bakit mm -hmm. tayo nagkaganito. So, kunyari, may time machine. <laughs> may time machine. Tapos, magkakachance kang patayin si baby magellan <laughs> would you uh, feeling ko kahit patayin natin si baby magellan <laughs> may ibang magte-take place niya <laughs> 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 honestly uh -oh. kasi yung yun yung mga factors din ng Philippines uh -huh. it was really prone to colonization uh -huh. So whether it was Magellan, whether it was Spain, it was uh -huh. Japan, America, parang sasakupin talaga tayo. Mm. Tapos yung culture natin mm. nung mga ancestors natin, um, bait pa natin. Oo. Actually <laughs> well, kahit hanggang ngayon, uh -huh. pwede well, pa rin tayo nasakop uh -huh. uh -huh. eh. Well, kung titignan mo rin ba, hindi pa hindi ba sakop pa rin naman tayo? <laughs> <laughs> wow. <Whoa. laughs> <laughs> well, oh. Pero 'yun nga, sige. Ayun. Um I don't think it would make a difference. Uh Oo. -oh. So, hindi. Uh Oo. -oh. Uh -oh. Bakit? Eh, dahil dun nga. Mm. Morally. Tsaka, hindi ko rin ma-imagine. Ikaw, ikaw ba na-imagine? Parang hindi ko ma-imagine na, na nakatira, na ito pa rin, kung hindi tayo sinakop ng kahit sino. Mm. Ano kaya... Pumuhay pa tayo? <laughs> Oo. Oh, ano kaya ang mm. state ng Pilipinas? Mm. I mean, al alam ko kung ano yung naging impact nung pagsakop sa Pilipinas. Pero... Mm hindi ko rin ma-imagine kung paano nag surviving yung civilization na yun ng Pilipinas kung nag-stay lang hindi siya rin as that. Hindi, lang eh, oo. Tsaka ako at the same time, ang, ang na-end up ko na sagot dyan is, hindi rin. Dahil nga, syempre, may sarili pa rin ako morals na hindi ko ahayaang sirain ng kahit anong kasi feeling ko marami ring tao like kahit mga dicta dictators mm. and all na na meron silang kasi nga feeling nila ah, the yun greater ba, good. Ayun ah, ba yung question. <laughs> Sorry, and hindi ko na, na follow. The greater parang, good. Pero at the same time na yun nga morally uh -oh. morally gray siya. Oo. Uh Oo. -oh. Hindi rin ako gagawa ng uh -oh. ng mali to save the greater good. Uh -oh. If there is a need to save the greater good, it must also be good. Uh Oo, -oh, yun nga eh. Kasi parang, eh, yun. kasi parang, Parang, isa paano pa yung naging good kung it took you to do something bad? Hmm, yun nga eh. Kasi, pero hanggang ngayon, madalas pa rin ano yan. Kahit nga diba sa mga militar, medyo oh, sobrang ano yan eh. Oo, oh, minsan ako din, struggle ko din yan. Eh. Parang, mm. ba? Diba? parang minsan, Well, ako hindi ko, pa siya, hindi ko siya personally experience pero I suppose for some people na um talagang naka-experience ng abuse or crimes against them, di ba wala, wala tayong mm, death penalty? Wala tayong death penalty. Parang, di ba, ma-imagine mo for them, gusto nila mawala yung life mm. ng kung sino man yung nanakit sa kanila, mm. kanyan And, So doon pala, A ano palang ang stand uh, mo sa ano? death penalty? Bigla lang pasok ulit sa law eh. <laughs> ako hindi pa rin. Hindi pa rin Hi. ako in favor of death penalty. Uh -huh. Kasi in fact in a sense medyo easier way out 'yan for the person. Oo. Tsaka I've heard stories of people who really namatay ng... na hindi yung siya, yung who changed over time oh, so. because they were given a chance to. Uh -huh redeem themselves uh -huh. inside the ano prison. Pero again, hindi rin naman 'yun para sa lahat and ano. Uh -huh. But hindi kung ako na. ang kung ako ang magiging umibigay ng judgment pag suffer, mag-suffer na lang siya habang buhay. Mm. mm -hmm. <laughs> Then die. Oh, kasi sobrang easy way, sobrang oh. easy way out naman talaga noon eh. Easy way out. Lalo na kung wala namang hell eh, di wala lang, di ba? Di ba biglang kanina oh. Hindi natin tayo na yung death penalty, no? Oh, pati yung <laughs> sa chance na makonsensya siya, tinanggal mo na eh. Oo. Oh, Oo. Oh, oh. Oh, oh. oh, tsaka yun yeah. nga rin sa akin na yun yung second chances. Tsaka at the same time, na isa system ng Pilipinas eh grabe na yung kumbaga yung justice system natin medyo medyo faulty eh so parang pagka- may naakala ah, ko yun sa min mo yung makulong ka pa lang eh parang ah, sobrang punishment uh -oh. na yun kasi ah, kasi nga hirap na sa. Uh -oh. Well yun nga ad mo pa yun. Pero sa akin nga na sa sobrang flood ng system natin eh. Baka may mga marongly accused na mapatay ah, ng... Tama. <laughs> mapatay tama ka ng, din uh, Uy, nangyayari yun ah. Oh. Parang i reverse or palalabasin dahil ah na eventually hindi pala... I mean, and may appeal naman talaga kasi may appeal process. So, mm. paano mo pa i-appeal yun kung namatay na yung tao? ba? Diba? Mm. So, I'm not for it. Uh. Tsaka yun pala yung pagdating doon kay Magellan. Kaya pala parang ang, ang ano ko nga doon, sagot ko is hindi rin. Kasi nga, no, parang, yung ano ba? Parang hindi ka pwede mag-decide sa potentiality pa lang. Ah, tama. Uh, oh, o no. Like, di ba yung bata na ngayon? Hindi pa lang siya. potential niya pa lang yung maging Magellan na conquistador. <laughs> Oo. So, parang hindi, hindi pa siya, hindi pa siya, well, hindi pa siya written on the stars. Pero, well, pero yun lang, na parang hindi, hindi ako pwede mag-decide sa potentiality pa lang, ng, lalo na sa ganong Napanood mo ba yung Dark na series? Hindi pa. Panoorin mo yun. Ah, gano'n. May mga ganong tanong Mga dun. time, oo, mga time-time <laughs> travel time machine, kasi uh, siya na maganda yung pagkakaano tapos parang sinusubukan niyang palitan yung mm -hmm. yung nangyari. Pero kasi kung pupunta na tayo sa philosophy ko talaga sa buhay, I wouldn't change anything. Mm. Kasi nga parang lahat. Feel ko may enjoy mo uh, yun. Panoorin mo yun. Mm. <laughs> Kasi parang lahat ng nangyari is nangyari, nangyari dahil nangyari because... yung mga... Oo, ano so parang bang, tsaka at the same time, hindi ko hindi rin ako ganun ka... Hindi ko binivilify masyado yung history ng tao. Kasi nga, kung titignan mo naman din talaga, yung lahat ng tao, kasi sila Alexander the Great, mm -hmm. kahit lahat ng mga ano, yung mga... yung, diba dati ang, ang meaning kasi ng buhay, conquest eh. Diba? Mm -hmm. Parang ganun eh. Kasi wala pa namang, wala pa namang industry nun eh. Wala pa namang globalization <laughs> uh -huh. nun eh. So parang ang ang noble way talaga nun is expand your horizon with conquest. So para kasi ini in, tinitingnan ko siya evolutionary on on a evolutionary perspective. Na nagsimula nga tayo, 'di ba? Hunt, like hunter gatherer. Mm -mm. Tapos gera-gera sa tribal war. Mm -mm. Tapos uh, ah, kingdom-kingdom ganyan. So parang kahit lang ng evolution ng tao na, na from dati. Kasi kung isipin mo si Alexander the Great, di ba? Parang, the great ang tawag sa kanya ng history. Pero kung ngayon mo ilalagay sa si Alexander the Great, just go warlord yun. Di ba? Like, diba? like <laughs> uh -huh. dictator na evil yun. Parang, they play the role in what's needed mm -hmm. nung time na yun. Time Kasi nga, ng nag e. nagpo-progress yung, ano, yung civilization, ganyan. Mm. Na parang, kailangan din pagdaanan na makita natin yung horrors ng gano'ng klaseng pamumuhay para mag-evolve mag tayo. So parang, eh, buti chain chat yung parang gano'n. Ah, uh, ano naman? Ay, hindi ko pala matanong ito. Oo, sige. <laughs> Kaya yun. Ah, <laughs> uh, ano. Ito yung nga sa left and right. Ah, okay, leaning. Okay. Oo. Pero medyo nasagot mo oh, naman. Oo nga, nasagot, mo nasagot mo naman. naman. Medyo nasagot <laughs> mo naman. Nasagot mo naman. So, parang ako, so, sa sa tingin ko pwede, sa sinagot mo. Pwede na naman. ano, so, yun nga, pagdating naman sa politics, um, left or right leaning ka ba? Ayun. So, nasagot na natin. nasagot naman na. Oh. na lang na, Parang, ever since, mm. hindi talaga ako, kahit na ano ah, uh, UP ako for 8 years, mm. hindi ako in one. And, mm. yun nga, nung time na yun, ano yan eh, kami yan eh, sa Econ, mm. lagi nilang sinasabi na, ano daw kami, dahil nandun kami sa center. Ah, sa business. Oh, yes. Kasi, business oh. economics eh, it asks of you to look at the bigger macro, o oh, bigger uh, picture macro, So, ayan na tayo sa anay na. yung uh -huh. yung I guess doon pa lang, no? Parang nade-develop na yung um, balancing mo ng emotion uh -huh. and logic din eh. Uh -huh. na, kasi pag tinignan mo lagi yung bigger picture, hindi ka pwedeng mamili ng left or right. Uh -huh. um, kaya yun yung nasabi ko sa'yo na kanina na ano. Kasi dati nung nasa Econ kami, may ganung ano sa amin pagtingin na neutral kami. Mm -hmm. Apathetic kami kasi mm -hmm. wala kaming stand on matters. Di kami mm -hmm. nagpa-participate. Sa mga welga. Mm -mm. And para sa amin, wala well ako ha, ako mm -hmm. din. And I I know some people na ganun din naman. May iba kaming role eh. Mm -hmm. Ayun <laughs> yeah. nga. To see the bigger picture. Mm -hmm. To look at it in a macro perspective Mac talaga. And hindi mo pwedeng tignan lang yung isang aspect na mm -hmm. ah ito left or right. Ganun. Kaya I guess doon pa lang pala, mm. hindi pala nag-umpisa sa law school. Ngayon ko lang naalaala. Oh, yeah, doon diba? <laughs> pa lang na namo mold na yung ganun kong pag-iisip na being at the center is shouldn't be wrong. Mm -hmm. Kasi hindi ko alam bakit may ganun eh. Doon din may isang mindset sa talaga. Frustration ko sa society ya, na na-bevify na yung mga nasa gitna eh. Oh. Di ba parang sila yung tinitignan nila yung both sides? Oo, oh, exactly <laughs> ganoon. So lalo pa yung na pa Tibay, nung nasa, nung, nag nung school nag na school ako, ka kasi Oo. ibang ano naman yun eh, parang nung nasa econ ako, macroeconomic na mm -hmm. market capitalist. Mm -hmm. And hindi, rin, hindi lang din kasi yun, econ, and economy na kasi yun na may kinalaman sa policy and governance. Mm -hmm. Eh. So, hindi lang siya business. Mm -hmm. So, nung tumawid pa ako papuntang law school, lalo pang napatiba oh, yun. kasi, iba, oh. ano na to eh, law and order. Mm -hmm. So, yun, yun pala ang nag-shape. Oo, na. Ang o, diba, ang ngayon na oh, diba? Ngayon ko lang na, uh, oh, diba? ko lang <laughs> na figure out. Yeah. na. Actually, yun yung gusto ko talagang mga maitanong. Kung baga yung, yung pag sa guest ko, may isip nila, uy, na ngayon ko lang na figure out oh, ang tanong na to. Eh, yung sagot amazing. dahil sa tanong. <laughs> oh, ang galing. Kaya kailangan so, lagi tayong ano, nagtatanong sa isa't isa. <laughs> uh, oh. Ayun, ang pinakaano ko. Kaya nga talagang isa sa buong buhay ko, kinalakayan ko yan na parang wag na wag ka matatakot magtanong, lalo na may hirap na tanong. Dahil parang kahit sa school noon, hindi ako natatakot magtanong. Kasi parang sabi ni tatay dati, pagka takot ka magtanong, lagi ka ng bobo. Hmm. Pag nagtanong ka, noong panahon na yun, ka lang bobo pagkatapos noon hindi na. So parang ako lahat ng bagay sa mundo tinat-kini-question ko talaga. Mm -hmm. <laughs> kaya kaya gusto ko rin yung mga ganong klaseng tanungan. Sa ano naman ate? So parang ako sa analysis ko dun sa sinabi mo. Parang more on kung lalagyan natin siya ng term, para siyang social democrat, no? Mm -hmm. Yung para bang ka pa rin sa system ng ng capitalism o ng right, pero at the same time nakikita mo yung worth ng oh. social social reforms. Oo, oh. oh, ganoon din ako. Yun nga kasi, oh, yun din na ano sa amin, yung pag wala ka stand. Para bang... Yung Pero pag, diba, ba yun yung stand mo eh. oh, yun nga. It's a stand. Totoo yun. Kasi ka parang, ang hirap kaya pag nabibilify ka, na ano, parang yung pag ano, wala raw, wala raw, ano para pag wala raw balls yung mga nasa gitna. Hindi <laughs> ba, hindi ba parang yun nga yung parang meron ka talagang dignity kasi nga tinignan mo pareho Oo. na hindi ka hindi ka na mind, hindi ka na hindi hindi na control ng isang side yung utak mo. At saka para sa akin yun yung mga nagme-make ng good leaders. Mm, -hmm, ayun nga. Napakaimportante noon. Ah, yun, pasok tayo diyan. <laughs> kasi feeling ko rin na para magkaroon ng malaking social change sa Pilipinas, na kailangan talaga napaka-importante ng leadership. Mm -hmm. So para sa 'yo Anong classing leader ang kailangan ng Pilipinas? Oh! Wow, tough question. <laughs> uh Ako sa experience ko ngayon, dati kasi iniisip ko na influence is enough. Uh -huh. Or yung um how the pers how the whole community would view the leader. Uh -huh. Pero recently, naisip ko na yung nagiging view ko of a good leader, yung tao rin na nagtitake ng na action. So, a combination of the the two. Na meron kang influence and charisma sa community. And you know how to take action. yun Parang napaka-ideal pakinggan. Mm. Ang hirap i-shape into mm. na, I guess, medyo in general ko na yon na uh, notion uh -oh. of a leader. Uh Oo. -oh. kasi, uh, kasi kung isipin mo, napaka-dangerous din ng karisma. Uh Oo. -oh. kasi halos lahat ng, di ba, naging strongman eh? o yung parang... Nga. pero, yun nga, eh, parang kailangan mo rin yun. Kasi in, order to influence others, kailangan mo nung energy na yun. So, parang dun nga papasok yung gano'n ba kahirap maging leader. Kasi nga, yung papasok, next ko naman na tanong. Do you think absolute power corrupts talaga? Ooh. Absolute power corrupt. Ano yung sabihin ng absolute power? Ah, uh, absolute power yung I mean in what I mean, in what context? Ah, <laughs> uh, kanyari, sa pagiging leader ng isang bansa. Mm. Technically, meron kang power. O sige, A ako tingin ko talaga na power corrupts. Mm -hmm. Kaya I guess itatahi ko 'to sa sinasabi ko na kaya na sa tao eh. Mm. -hmm. Ano ka ano ka innately ano yung core mo mm -hmm. kasi if you're corruptible power will corrupt you talaga mm -hmm. kasi ano yan eh kumbaga ano na yan natural evil na yan of the mm -hmm. world na um, meron kang meron kang something na wala yung ibang tao mm -hmm. how would you yield? Mm -hmm. how would you use it diba so in the strict sense mm -hmm. power corrupts kaya importante kung sino ilalagay mo in power mm -hmm. at importante kung ikaw din as a person 'di ba mm -hmm. kung anong tingin mo sa sarili mo should you should you acquire power if you kung know who mo, you man, are uh. pero yun mm -hmm. din yun din yung para bang paradoxical dun. Kasi nga yung mga magugusto ng more power is yung narcissistic <laughs> You have a point. <laughs> diba? <laughs> Oo nga no. Oo. <laughs> uh, so parang doon nga papasok na akin ang view ko naman kasi ano kasi ano yun, ni fan ako ni Marcus Aurelius eh. Mm. Di ba siya yung philosopher king eh mm -hmm. parang siya yung last emperor ng Pax Romana ng Rome yung parang bang height ng progress ng Rome para mm -hmm. pinaka pinaka pinaka-powerful, pinaka-peaceful, pinaka-ganoon. Mm -hmm. Pero si Marcus Aurelius kasi di ba parang philosopher siya eh. Mm-hmm sa una muna mas ganoon siya mas mas uh, mas philosopher siya tingin niya sa sarili niya kaya nailangan niya lang mapunta doon. So parang yun daw ang kailangan. Napakahirap makuha noon kasi ang ang kailangan daw nating leader is yung leader na capable siya pero ayaw niya pero kailangan niyang gawin. Ah. Kasi doon siya uh, parang doon siya magiging incorruptible eh kasi parang kailangan ko lang parang ko, alam kasi, ko na yung ano na yan yung um, yung thought, yung principle na yan. Pero ang hirap nun. Ang hirap nun. Kasi parang... Ang hirap nun. Pa parang maswerte ka na kung yung naupo or nagkaroon ng power is someone na kinailangan niyang maging nandun. Hmm. Hindi yung ginustong, gusto niya talaga na mm -hmm. i-achieve yun. Pero ako, ah sa experience ko din naman ngayon sa... Sa work. Sa oh. work. Uh, meron... Ako, masaya ako na dati kasi syempre medyo jaded na din ako mag-isip uh, na parang wala oh. na to ganyan ganyan mm. Ay, masaya ako pag yung mga kasama ko yung na-encounter ko na the principles uh, mga tao yun yung principle and hindi sila corruptible oh. sabi nga nung isa kong na naka-work ano din kasi yan eh you will attract the same Oh, ay, sa ay, ano, eh. Same frequency. <laughs> same frequency. So, kung hindi ka rin corruptible as a person, hindi uh -oh. mo rin ma-encounter yung mga, uh -oh. <laughs> mga kukorrupt sa'yo. Kasi, mababasa din sila ng tao eh. Mm. Doon din sila lalapit sa mga mm. um, alam nilang uh, mag-reciprocate or mm -hmm. magpapapasok ng gano'ng uh -oh. idea. So, so, sa tingin mo, possible in lifetime na magkaroon tayo ng the ideal leader na yun? Ah... Uh, ano ba yung idea leader, yung ideal leader na yun? Actually, eh, okay, yun yan, na para bang uh, sobrang capable course, niya. So ibig, so ibig, sabihin, sabihin, sabi na natin, learned siya sa, like, from from politics to economics to, like, sobrang capable niya sa lahat. Pati sa engineering, may alam siya. Pero Honestly, same, ko alam. Pero at the same time, incorruptible din siya morally. Hindi ko maisip kung... <laughs> Possible yun. No. Para sa akin, nung sinasabi ko yun, parang sobrang idealistic nung nasa isip ko. Ngay. Mm, yeah. I mean, in a smaller scale, mm. I would say na merong mga tao na gano'n. Pero to, to say na ma-achieve natin yun in totality, uh -oh. yun yung, hirap eh. or na mananalo, mananalo uh -oh. yung sa isa rin yun. sa parang uh, question ko rin lagi, yun dun sa six-year term, So, kung magkakaroon nga ng isang sobrang galing na leader, enough ba yung six years talaga para baguhin mo lahat? Feeling ko hindi. Hindi mm, nga eh. Pero, makakagawa ka ng small changes. Mm -hmm. Pero at the same time na kasi, yung six years na yun, yun, yun din yung nag-regulate para iwasan nga yung mga sobrang Kaya Kaya nga diba? eh, di ba? Parang, ang gulo yun eh. Ang hirap. <laughs> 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 Sipa mo yung mga ganyang tanong yung lagi kung ano, yung mga bagay na, yun, yun din yung parang gift and curse na parang sinasabi mo. Kasi parang ako, oh, ang dami kong tanong sa buhay. Marami akong tinatanong sa sarili ko na para bang pat, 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 pati pa naman yan iniisip mo ba pa, na para kung nagko pa ng brain cells mo yan, parang ganoon. Raka to. Um eto ate ano. Punta naman tayo kasi 'di ba nagbe-business ka so may coffee shop po siya. Uh, bakit naman sa despite the good career and the busy schedule, bakit ka pumasok pa rin sa pagbe-business? Um, actually, Never ko yun na-imagine for myself. Weird, no? Uh -huh. Kasi business, economics ako, ganyan-ganyan. Uh -huh. Pero kasi nung nag-aaral naman ako nun, parang venue ko rin siya academically. Uh -huh. Hindi ko talaga naisip na, hindi ko talaga na-imagine na gagawin ko siya. Kasi parang uh -huh. lagi ko iniisip nun, hindi ko kaya yan, hindi ako, hindi ko, ma... basta parang hindi ako yun. Uh -huh. na, parang I've al always seen myself as a professional na uh -huh. Hindi yung business na ako yung ano, in charge. Ang kwento niyan, wow, na mm. Sige, uh. Ang kwento lang niyan, kaya really? yan talaga um, nag-come to life. Nung nag-aaral ako ng law school. Mm. Kasi minsan, kasi masigip lang bayan namin, di ba? Mm. Nag-rent kami. So, nahihirapan ako mag-aral sa bahay. uh -huh. doon pa kayo minsan. De, joke lang. Bulon nyo. <laughs> <laughs> joke lang, joke lang. Uy, <laughs> bira ata akong pumunta doon. <laughs> joke lang, joke lang. Naalala joke lang. ko yung ano lang, yung rehearsals lang nung ano. <laughs> joke lang, joke lang. Joke lang yun. Pang pa lang. Sila <laughs> joper yun. <laughs> <laughs> Tapos, basta hindi ako nakaka-aral kasi nga, kasi parang madali ako madistract distract mm -hmm. pag nasa bahay. So, nag-aaral talaga ako sa mga coffee shop. Mm -hmm. So, So, wala, sabi ko lang nung sa sarili ko. I eh, minsan, 'yung mm. napapaaral ako dun sa mga small cafes, na 'yung nandoon 'yung owner na nakaupo sa table, mm. sabi ko gusto ko maging ganun. Galing ganyan, galing, galing <laughs> 'Yung galing. nakaupo. Although alam ko naman na hindi lang siya nakaupo dun, 'di ba? Yeah. May mga ginagawa siya at iniisip siya. Mm. Pero 'yun lang 'yung vision ko nung time na yun. Pero hindi ko pa rin naisip na business. Mm. lang talaga 'yung idea nung pandemic. Ah, uh, dahil dahil pandemic eh. Mm. Ewan ko, parang yung pandemic parang it's a blank slate. Mm. Or di ko ma-explain. Parang e everything is possible. Or kung ano yung naisip mo dati na hindi mo kayang gawin, biglang mm. kaya mong gawin. Nung pandemic, True. may ganong oh. mindset. Or parang, baka matapos na yung mundo bukas. Oh, parang yung all-in Ba't di mo guess, gawin, di ba? Hindi oh. mo Tsaka yun yung naging culture nung pandemic, pandemic. eh. ba diba yung nagtitinda yung mga tao ng kung ano-ano. Mm. So, I guess, yun yung nag... Doon lang nanggaling yun. Mm. Doon nanggaling yun. Tapos... um Sorry na wala na tuloy okay, ako okay, sa okay. tanong. Ano yung tanong? Yung <laughs> ano, ba't ka napunta sa business? Ba't napunta sa business? Ayun, so yun na nga siya. Oh, oh. So, nung pandemic, dahil nga, coffee talaga, passion ko talaga yan na... Yeah. Eh, nung pandemic, um di nakakalabas 'di ba walang kape. Ang kape lang sa bahay namin, brood coffee na dahil acidic ako, hindi ah, kaya oh. ng ng chan ko yung brewed coffee. So cold brew no. Oo, ah. so nag-explore ako ng iba't ibang klase ng coffee making. So hmm. may cold brew, may aeropresso. Hmm. basta bumili ako noon, lahat online. Ano nga ba ang ang list acidic kasi ako acidic din ako eh. Um, well, ako nag-experiment talaga ako oh. kasi although sinasabi nila na yung arabica, means, oh. yun yung least acidic. Mm. And, um, cold brew, mm. in terms of extraction, Extra yun yung least acidic. Man, Kaya lang, mataas yung caffeine ah, okay. ng extracted coffee from cold, cold brew. brew. So, doon oh. naman ako tinatamaan. So, ang naging middle ground ko, espresso. ayo nga kasi sabi mo nga pala you're hypersensitive. Mm. Mga hypersensitive nga talaga may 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 ano may, may ano sila sobrang susceptible nila sa caffeine. <laughs> o, ako rin ganoon pag, Ayun. pag ako, oh. pag ako nagka-cafe, na talaga ako. Isang ano lang ako, one cup a day lang ako, just sa morning para lang makapag ano ng energy. Mm pero sobrang experiment ko yon nung buong pandemic kung ano yung kape na mag work for oh, me boy. kasi ang hirap kaya mag-work from home oh. parang kailangan mo talaga ng motivation oh. so yun yung ginagawa ko so dami ko tendray mga coffee beans etc etc mm. so tuloy-tuloy yun so nung Nung tinamad na ako, chok, mm. bumigat na yung work from home at hindi na ako makagawa ng kong kape, ang next kong ginawa ay mag-try na lang ng mga nagtitinda ng kape. Mm. Yung mga nagtitinda na online, mm. yung home-based lang din, so bumibili ako na nag-order ako ganyan hanggang sa na-discover ko si, wow, promote <laughs> Nag-plug. Yung nag-order ako sa But First Coffee. Sabi ko, oh, ah. gusto ko itong kape na ito, ah. Tapos, tapos nag-open sila for franchise. Hmm. So, yun. Isa pa ka, isa kayo sa mga unang franchisee ng ano, yun, Oo, ano? parang pang 16th store kami. Solid, na small oh. na small pa siya ila Ilang taon na nga ba ang But First Coffee? Yung sa amin, sa Valenzuela, hmm. two years. Si But First Coffee, three years. Hmm. So, mga first year niya noon, nung nag-invest kami, nag-franchise kami. Galing, galing. Um, tawag dito ate, uh, bilang isang, yun nga, uh, galing ka naman sa business economics na na course. So kung meron kang mga maya-advice sa mga normal na tao, kung sino man, na financial literacy advices, mm -hmm. ano yung mga <laughs> ma-advice mo na ganun? Financial literacy? Oh, True. Alam mo, ang hirap yan. Kahit ang, hmm. ako hanggang ngayon, nag-struggle pa rin ako dyan. And... Um, 'yan talaga natutunan ko lang nung kumikita na ako ng pera. Mm. nag work na ako na mm. ako talaga. Kasi kung hindi mo mag hindi mo itatrack yung income mo, expenses mm. mo, lalo ka pang talo. Mm. Kailangan maging ano ka talaga, strict ka talaga. Siguro feeling ko basic dapat sa ating lahat na alam natin mag-manage ng finances. Kahit yung basic lang na tracking your mm. income and expenses, you know where your money goes you try to save. <laughs> try. Mm. Try to save. <laughs> Emphasis on that. Mm. Tapos, yung mga higher level, kahit ako hindi ko pa yun alam, mm. yung mga investment, whatever oh. na. Pero, pero nag-invest ka. Dapat, diba, nag-try kayo yung aso pa, yung egg stop? Oo. Mm. Yan, ano yan, hindi mo siya successful. Sabi nga raw niya. <laughs> pero, yeah. it's always in the mm. trying. Yun talaga. Ta taya. Eh. Lahat ng negosyo, walang taya 100%. Taya talaga. To. Ayun. Tapos, yun lang siguro. Kasi, ako basic talaga 'yon. Pag meron kang work at meron kang income, track mo 'yung income mo, mm -hmm. expenses mo, savings mo at kung paano mo 'yun pwede pang palaguin. palaguin. Uh -oh. no. So may gano'n ka ba, may percentage percentage ka ba? Like kunyari ito sa monthly uh -huh. income ko, <laughs> gitong ganitong percentage pupunta sa investment, pupunta sa savings, pupunta sa Meron akong wala akong strict uh -oh. percentage. Pero meron kasi akong Excel file ever ah, since gets... nag-start ah. ako mag-work. So naka-track 'yon, naka doon. So, 20, 2019 ako nag-start mag-work as a mm. underbar lawyer. Mm. Uh, underbar associate. Meaning, hindi pa ako nakakapasa. Mm. Waiting ako. So, pag nakita mo yun sa Google Drive ko, mm. since 2019, meron akong budget tracker. As in lahat? As in lahat yun? Oo. Oh, right. Pero pero that, pero ngayon, ano na, <laughs> dahil may credit card na ako, uh -huh. nakalump na dun yung ano. Uh -huh. Dati kasi nililista ko talaga isa-isa. Kunwari, muli ako ng kape. Mm. As in, nakalista dun sa Excel, <laughs> ha, na yun yung ano. Pero di ko na siya nagagawa ngayon kasi masyado mm. nang busy para isa-isa yun yung expenses ko. So, pero nakaano na lang siya per category. Tapos, ano nga, bakit nga napunta doon? So financial literacy. Ayun. Oh. Para sa akin, basic yun. Para makita mo talaga. Para you're in control. Hindi mm -hmm. yung money controls you. Mm -hmm. Kasi bills pa lang. Sasakit na ulo mo. Pag, <laughs> ano? Sa akin, yun din naman, papasok din ulit dun sa parang, dun nga sa, yung sa flight nga ng, ng left. Hmm. Parang akin, gets ko yun. Pero siguro, try nyo muna ng, subukan yung financial literacy, subukan nyo muna yung, <laughs> yung yun nga, yung uh -oh. grit, yung oh. pag-work, bago nyo subukan. bago Kasi nyo... kunwari, makikita mo na, ah, kulang na kulang. Uh -oh. Ako yun din yung naging drive ko pala nung sa business. Parang naisip ko na, may hangganan lang din yung pagiging employee. Mm -mm. Na, kasi na-experience din natin yan nung pandemic dahil may mga nawala ng work mm. or may no oh. work, no pay. Yung gano'n, di ba? Mm. So, I guess, enlightening din siya yun na parang hindi ka lang pwedeng mag-depend on one source of income. Yan, totoo. Kaya yun yung isa sa naging drive na kung may, kung mas gusto po, eh, kung mas gusto mo pa ng more, mm. you have to also work for mm. more. Oh, oh. I mean, masaklap siya na truth oh, na oh. 'Di diba parang isipin mo, yung extreme nito na parang 'di ba hmm. pwedeng mabuhay na lang tayo oh. nang ano. Pero wala, eh. siguro tinanggap mo na yung reality na you have to work for more. So ano pwedeng mong gawin, 'di ba? Hmm. Kasi yung parang extreme mindset mo dyan, eh, hindi naman na talaga ho, aahon, hmm. wala na, hanggang dito na lang yung income hmm. ko. Pero kung makikita mo yung room na, ah, pwedeng i-grow ko to, hmm. or pwedeng itaya ko to, doon siya. Galing, okay. galing. Ah, uh, ano, punta tayo dun sa... Medyo labas ulit tayo dun sa financial literacy. Um, sa tingin mo ba, kasi yun dun nga sa, yung, sa opportunities and privileges and all nga, uh, fundamentally ba, ay fundamentally ba, sa tingin mo, equal talaga ang tao? Hindi. Hindi talaga. Dahil? Kasi, kasi, um, di ba yung kasabihan nga na meron ka ng cards mm. on your deck. Mm. <laughs> pag tayo, pagkapanganak pa lang natin, yun na yung mm. cards natin. So, parang pag nilalaro ka lang yan ng ano, card game talaga, mm. di ba? Hindi, minsan wala sa yung strong card. <laughs> so, in that sense, hindi talaga equal. Hindi tayo equal ng pinanggagalingan. Oo. Mm -hmm. Uh, kaya, ay, kaya magkakaiba rin tayo ng level na, ah, kailangan ko mag-work hard ng ganito. mm uh -uh. nga, kasi parang yun din yung iniisip ko. Na parang, eh, ka ba sa, ano, yung, sa equity nga? Yung parang, so, kung may, may inequality sa society, parang mm. kailangan gumawa ng ng society ng way para equal siya. Mm. Like, is it really possible? Ako, oh. Uh, hindi ko alam kung, hindi hindi siguro, pero to close the gap. Mm, ayun nga. Yeah. Yun. Yun yung mas naisip ko. Oh. Kaya sabi ko, di ba, yung na, yun yung ina-achieve ko. Hindi yun yung ina-achieve. Ina, ina-asam ina ko. Mm. <laughs> na sana, mas closer yung mm. gap. In terms of opportunities, opportunities yun, access to certain things. Mm. Parang yun yung mas ideal society. Ayun nga. Sa akin kasi sa view ko naman na parang uh, tayo lahat, technically, yung rights natin and all, equal. Mm -hmm. Pero yung equal ba talaga, fundamentally, lahat ng tao? <laughs> Hindi kasi yun nga. Kung ngyari, ako kay Lebron James, tapos basketball, eh, wala akong kalaban lang. <laughs> pinangalak pa lang siya na sa katangkad na sobrang favorable uh -huh. sa kanya. O kaya, kalaban mo si Mike Zuckerberg na sobrang tatalino, eh, wala mm -hmm. ka doon. Kasi kumbaga... Alisin na natin yung privileges nila. Hmm. Talaga mas matalino sila. So hmm. parang mas mas posible sila makuha sa mundo. So yun nga Kasi parang sa akin, hindi na naiisip to ng tao. Pero parang it's kinda evil din hmm. kung susubukan mong i-equalize. Oh, oh. Yung mundo kasi oh, oh. parang kunyari, Actually, mm. you have a good point. Mm -hmm. <laughs> <laughs> hindi ko na, ano na <laughs> wouldn't <it> be unfair. <laughs> oh, oh. Di ba? Di ba parang kunyari ilalagay natin sa sa communism siguro. Hmm. Kunyari, si Lebron James. Tapos, ah, oo. ako magiging basketball. Hindi ako in favor of any eh. communism eh. Oh, so, oo. Oh, oh. Exactly. It's an evil joke lang. Oh. I mean, oh. bakit mo naman din i-deprive ide yung mga tao of their natural advantage? Ayun nga eh. So, para kasi kunyari, kunyari, ako mas magaling ako sa engineering. Eh, yung isang tatangatangang engineer diyan, pareho lang kami ng income eh. Mm hmm. <laughs> Kaya parang ngayon nga, isa rin sa mga lagi kong tanong yan eh. Para bang equal ba talaga or well, ayun nga. Uh, ano naman, punta naman tayo sa personal philosophy, po, philosophy mo naman. Ako uh, meron kong three, three rules to live by. <gasps> ano yun? <laughs> three rules to mm -hmm. live by? Lapit natin. ah uh, hello. <laughs> Mike test. Um, sige, isip lang ako. Oo ah. oh, naman. Take your time. Um, well una Do no harm. Uh -huh. Kung sa lahat ng actions, behavior, words kung kaya mo naman na it gawin yung mga bagay-bagay without hurting anyone, do no harm. Uh -huh. Kasi ang view ko dyan lagi the world and life is already tough as it is. So, parang if ikaw pa ay isang tao na nagko-contribute sa pagiging mahirap ng buhay mm. ng mm. ibang tao, parang pa pangit lang. <laughs> mm. And, yung kasama niyan lagi sa akin, leave the world a better place than you found it. Or, hindi lang world in general in general eh, pero, kunwari, ta person na mm. naka-meet mo for the first mm. time or nakasama mo lang in a meeting, a seminar, a conference, or someone you had a relationship with. Mm. Parang, if you can bring something good in their life for that moment, kahit five seconds of encounter, mm. that's nice. Mm -hmm. <laughs> Dalawa lang. Wala na ako maisip na pangatlo. Parang pa yan, um, pa yan, feeling ko. Pangatlo, um, Be kind. Mm -mm. Par parang umikot lang oh, pala doon. Oh, oh, oh. Parang isang mindset lang pala 'yon, no? Kahit galit na galit ka na, kahit masama yung loob mo, kahit you're treated unfairly, mm -mm. Be, kind. be kind. Kasi... Kahit sa mga tao hindi-deserve? <laughs> Woo! Tough question! <laughs> be kind with boundaries. <laughs> Nilagyan ng ano? Oh. ng caveat. Hindi, kasi... Pwede ka namang maging mabait nang hindi ka din nagpapape. Mm. Yun na. Uh, kasi dito naman, kasi siguro babalik naman tayo ngayon sa mundo ngayon. Alam alam mo ba yung parang woke culture ngayon? Um, yung, oo, uh, Yung do. medyo snowflakes. Oh, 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 oh. uh, nauso kasi yung, I mean, lagi natin naririnig ngayon yung term na offensive. <laughs> so kaya ako rin tinanong ngayon in relation to dun sa sinabi mong be kind. Kaya doon naman sa, sa sabi ko naman, yung importance ng truth sa akin. Mm -hmm. So, paano pag napunta ka sa, sa kailangan mo mamili mm -hmm. na truth or kindness? Ah, ayan ka na naman. Hindi mo naman kailangang maging harsh when saying the truth or delivering the truth. For me, pwede ka pa rin maging kind. Kasi yan yung, uh, ako, uh, kung wari, when you're giving feedback, mm -hmm. totoo yun pero hindi mo kailangang maging harsh. I guess uh -huh. when I say kindness, you mean well. Uh -huh. Even yes. if it's a harsh truth. You mean well and uh -huh. you try to deliver it without uh damaging uh -huh. the person na or treating them them with disrespect. Uh -huh. 'Yun siguro yung iniisip. 'Yun yung nasa isip ko pag sinabi kong be kind. Yes. Be kind with boundaries kasi uh -huh. ibig sabihin you still stand for something. Uh -huh you still stand for the truth, you still stand for what's right, mm -hmm. pero, you're, you, you're trying to be more human. Yun nga. Yun din ang ano ko, na para bang, importante pa rin, Akin kasi minsan, meron naman akong view na parang, in search of the truth, mm -hmm. you have to risk being offensive. Eh. Pero at the oh. same time, yun nga, sa akin na, up, sobrang binavalyo ko pa rin lagi, yung kindness nga, na para mm -hmm. bang, kaya nga, kaya gusto ko tong podcast eh. Gusto ko yung yung fact na nakakapag-explain. Kasi magkakaroon ka ng chance para explain nga yung mga bagay-bagay. Nang hindi, kasi pagka statement lang, ang daling uh, i-paint nun kung ano-ano. Yan ano ngayon ano yung problema man. ngayon eh. tinitik ng mga tao out of, out of context. context. Uh -oh. Yung certain statement na hindi mo pwedeng kunin in pieces. Kasi mm -hmm. madali lang mag-take ng something out of context eh. Mm -hmm. Diba? Kaya kaya sobrang ko kung rin yung discourse. Mm -mm. Na yes, meron tayo mga topics na pag-uusapan na medyo delikado. Pero nandoon mahirap yung mm -mm. offensive, ay yung oh. mga nagtitake take offense oh. and masyadong woke kasi it also kills discourse. Mm. Mas -mm. <laughs> yun ang importante. Like, hindi naman natin din yung emotions o yung sarili nyong experience sa mundo, pero at the same time, dun tayo subukan nating mapunta sa objective kahit wala naman talaga truly objective, di ba? Para bang, in discourse. So, yeah, yun yan. Natanong ko lang yun kasi sa kindness nga. Minsan, ano ko rin yun, eh. Parang, ano ba? Like, Ititake ko ba yung kind route na parang ganyan? Or parang... <laughs> Tanong ko rin yan oh, everyday. <laughs> mm, di ba? Pero at least, maraming tao hindi tinatanong yun. Kaya kung ano-ano ano, ano mga ano, nila, di ba? The fact that we're asking it is mm. a big uh, thing. Uh, kasi uh, for sure, marami rin tao na hindi aware or hindi mm. yun iniisip. Wow. Mm -mm. So, dun nga, pagdating naman tayo dun, dun sa mga tao na yun. Uh, medyo big picture ulit na usapan. Sa tingin mo ba, ang tao is animal pa rin? Hmm. Like driven by instincts. I think so. Mm -mm. Yun pa rin yung core. And it's up to you to live your life mm -mm. to progress from your being, from your nature mm -hmm. as an animal. Kasi sa ano pa lang ah, basic ano pa lang na cravings. Mm -hmm. Diba? Parang minsan ang hirap disiplinahin ang sarili. Mm -hmm. Yun. Yun siguro. Tapos, anger and eh, violence. Hindi Kaya ako natanong yun eh, yung anger nga eh. Anger and uh. violence. I think it's innate. Pero it's up to you. And yung, eh yun na naman, papasok na naman yung environment mo eh. Again, oh, yun. Hindi lang ikaw ulit yung factor yung eh. mm. kung the environment you grew up in. Yun yung magsha-shape. Totoo 'yun. napaka bagay. No? So, I think it's all it's always going to be there. Kaya importante to look into yourself. Yun mm -hmm. yung sinabi mo, 'di ba? Na may mga tao na hindi nagtatanong, hindi nagtatanong. yung mga hindi nagtatanong, yun. sumusunod sa animal instincts mm, nila. Yun nga 'yun eh. So parang isa rin yan sa lagi ano. Kasi parang sa akin yung frustration ko kunyari sa nangyayari ngayon. Kasi ako, medyo may paranoia lang. Pero hindi ko maalam kung wala lang. Eh. Pero na parang meron akong paranoia na parang hindi ba parang nagsisimula na yung World War III. <laughs> Kasi nga parang, di ba yung sa Ukraine, tapos uh -oh. yun sa uh -oh. Israel and ganyan. Mm -hmm. Pero parang ang, ang napafrustrate ako na yes, ang daming detalye kung bakit nangyayari yung mga gera na yun. Pero pag tinignan mo nga on a big picture, na parang on a macro level. Nakakasad kasi parang, di ba kung titignan mo nga yung ants. Pag tinignan mo yung ants, sinobserve mo, meron silang characteristics mm -hmm. Mm -hmm. na yun na lang ginagawa. pag sa tao, meron din pag eh. tinignan mo rin yung gera, parang ganun, mm -hmm. na parang siyang... Na parang sa atin, meron tayong rason kung bakit Kasi natin di ba ginagawa yung yun. Kasi hindi pa hindi na siya logical. Uh -uh. Eh. Pag tinignan mo siya objectively, bakit? Bakit, di ba? Diba, na parang ba't kailangan yung mag-result? Pero at the same time, parang ang nangyayari, parang sa perspective, naman, hindi may iwasan, kailangan na to. So parang yun din yung laging fundamental question sa akin na ano ba to, mga nangyayari na ba to, yung rason ba talaga o dahil parang hayop lang tayo na te nasa tendency nating makipaggera. So yeah yun, sa mga lagi kong tanong. So ikaw, dun sa, doon sa paggigera side, sa tingin mo ba matatapos pa yun? Or like, Ganun din, it's always going to be there. Kasi part din ng ano natin, yung greed. Mm-hmm. So, at survival mode, yun mm -hmm. yung dalawang bagay na nakadikit sa gera, yung eh, greed, diba? Tsaka yung greed dun sa nagsistart ng war or mm -hmm. nagpo-proliferate nun, survival mode dun sa nagtatry mag-defend na, oh. sa sarili nila, diba? Na parang, by any means, na, ayun. Ganun so, niya raw eh, pag yung mga, yung mga soldiers daw sa gera, talagang parang, hindi na nila iniisip kung ano may rason kung bakit sila mm Parang -hmm. para moron mag-survive at mag-survive mga brothers ko eh, parang ganun. mm -hmm. pero kasi pumarin kung gano rin ka, ka fundamentally evil para sa akin ang why na para bang ang magde-decide yung mga taong nakaupo lang diyan yeah totoo na hindi <laughs> naman sila tapos susunod yung mm -hmm. tapos parang pawns lang diba ba? Mm -hmm. yung mga nga. actual na lumalaban Tapos magpapadala ka lang ng mga tao na pwede silang mamatay doon mm -hmm. na parang ganoon lang na parang ganoon mo lang binabalyo yung buhay na parang evil Ah, uh, ano naman. Uh, punta naman tayo sa greatest advice you can give to a law student naman. Oh, hmm. Ano ba? Put in the hours. Yun talaga eh. Hindi mo siyang madadaya. <laughs> Yun yung masasabi ko. There's no easy way. Uh, there's no easy way. Mm -hmm. It's pure. Well. I mean, It's not pure hard work kasi merong innately ay mm. mas madaling makaintindi. Mm. Mas mas madbalis makapick up. So, just put in the hours talaga. Mm. Uh, don't take the easy way out kasi ito, um, hindi, di ba sabi ko nung pumasok ako ng law school, alam ko na gustong-gusto ko yun. Mm. Ay, wow, hindi naman gustong-gusto mm. pero inoon ko yun as personal resolve na this is what I decided for myself. I will see through it until the end. Kaya never, never sumagi sa isip ko noon na mag-quit ako. Parang it was always, I will see through it until the end. And actually, mas mataas yung dream ko na parang gusto ko matapos na ganito. Totoo yun eh, yung kapag mas mataas yung pangarap mo, uh, yung babagsakan mo mas, Mataas din. Shoot for the stars. Yeah, yeah. And if you fail, you might you might land on the moon as so, well. <laughs> but in the hours and don't take the easy way out because law school is just preparatory. Mm -hmm. It's not the end. So it prepares you to becoming a lawyer. Mm -hmm. So kung dinaya mo man, kung may I'm sure di mo magagawa na daya in mm -hmm. yung law school kung nagawa mo naman siyang madali, ikaw rin yung magsasuffer uh -uh. as a lawyer. I, and this goes for anything, actually, eh, na pinaghihirapan mong i-achieve. Mm. Daanan mo yung hirap kasi uh -huh. yun yung, yun yung nag-mold sa'yo. So, uh -huh. yun talaga. Tsaka, um, be sane. <laughs> like, kasi, uh -oh. nakakabaliw talaga yung law school. Pero, wag ka kain, di ba? Uh -huh. Um, Uh, learn to hone your emotions and control yourself. Kasi ganun din siya, pag naging lawyer ka na, yun din naman yung same skill set oh. na kailangan mo. So, dun pa lang, pagdaanan mo na. Kids. Ang principle ko kasi talaga, in anything, kung may pinagdadaanan ka, pagdaanan mo 100%. Oh. Kasi, something is happening within that process within that journey. And di mo talaga siya nakikita while you're there. And ganun yun pag law school. Mm. Parang susumpa mo talaga lahat. Mm. So para sa'yo, ano mas mahirap? Yung practice o yung <laughs> law school? Mas mahirap yung practice. Ah! So, ibig sabihin, sa torture, so, ako kasi yung view ko, para yung mga nagla-lawyer, para bang law school, durugan, tapos pag finally lawyer na ako, kahit pa paano makakahinga na. Hindi pala. Mm-hmm. <laughs> Siyempre, real world na yan. So, eh. parang pinasok mo talaga na parang the mere fact na nilagay mo na yung purpose mo sa buhay sa law. Talagang, yung joke namin oh. ng mga friends ko, hmm gusto namin bumalik sa law school. Tapos natawa kami kasi parang feeling na feeling namin nun hirap na hirap na kami uh. nung time na nasa law school kami. Mas mahirap pang lawyer kasi responsible ka na mm. talaga for something. Siyempre law student, nag-aaral ka pa lang. Para siyang ano eh, para kang nasa laboratory. Mm. <laughs> diba? Na may design na ito aaralin mo. Ngayon, anything goes. You are what you expose yourself mm. to. Paano ka mag-grow as a lawyer? Anong saan mo dadalhin yung sarili mo? Um, which side will you take, 'di ba? Mm. So anything goes, it's all up to you, which is also a good thing. Mm. <laughs> Kasi it's all up to you now. Mm -hmm. So, feel ko kasi, fundamentally, sa lahat ng bagay talaga, kailangan yun eh. Mm -hmm. Na parang, yun nga, yung active, active approach mo ba sa buhay mo? Na kailangan talaga, lagi mo muna, it's all up to me. Lahat na nangyayari sa akin, ako may responsibility, ako lahat ang ano. So, parang yun yung eh, ownership ba ng buhay, mm. -hmm. napaka-importante nung kahit sa anong path eh. Na parang yun nga, sa sinasabi mo rin kanina yung, yung mindset ba na unstoppable ka? Mm -hmm. Na kahit anong mangyayari, hindi ako magkikwit. Feeling ko kung lahat ng tao may ganun, napaka ang dami pang ma-achieve ng mundo. Kasi 'di ba, parang once na nag-quit ka lang naman, doon ka na nag-fail eh, 'di ba? Mm -mm. So parang yun nga, ang nga. Pero okay lang din mag-quit. Baka oh, sabi ng mga snowflake. Joke lang. <laughs> oh. well, oh. Pero di ako quitter. Oh, yun nga. <laughs> Pero uh, at the same time, maganda rin na ano sa tao yan. Kasi parang ikaw, ano yun mo? Oh? Ba't quitter ba ako? Ba't matatanggap sa sarili mong quitter ka? So parang bang... Well, pero may mga bagay talaga na kailangan Oo. mo rin ma-realize. Pero maganda muna, exhaust mo muna yung… Totoo. Ano. Ako, mm. dyan din ako eh. Hindi ako matatahimik hanggat hindi ako nasa limit ko. Mm. Parang, dati may nagsabi na parang kung di ka ubos, mm. kulang pa yun. <laughs> Oo. Sino mo diba parang, din nga, sandali na lang tayo. Parang di ka, di ka pwedeng magbigay ng half or mm. ng mediocre lang. Yun. Yun nga. Tsaka parang sabi ko nga na may value kasi sa tao yun at ay, para sa iyo at para sa ibang tao kung lahat ng ginagawa mo binibigay mo full ass parang mm. Ganun. pero hindi lahat ganun na Mayroon mm. meron talaga mga tao na okay na sila na ganyan mm. lang hindi rin yung ano okay, kaya kaya parte nako ako sa sa yung sa equality nga kasi para kunyari yung mga tao ngang naka-achieve din ng mga something great mm. is meron silang grit and meron silang napakalaking sinacrifice nila para ma, ma ano na yun at rin lahat ng tao is may innate na grit eh. yung parang yung nga, yung to push through kahit wala nang chance talaga o yung wing yung unstoppable mindset ba. Pero yun nga rin, na parang, ayun nga, kung majority ng tao is magkakaroon ng gano'ng mindset, siguro malaking mangyayari sa mundo rin. Uh, ano naman ate, uh, kasi ba diba, yun nga, ano naman yung greatest advice na nakuha mo from a different person na parang pinaka naging impactful naman sa'yo? Oh, okay. Ito top of mind. Um, every time na gagawa ka ng decision tapos nag-aalangan ka uh -huh. kasi hindi ka sure kung saan ka pupunta may uncertainty sa iyo kung anong mangyayari i-take mo lang 'yon kasi kung ang doubts mo ay kung whether magiging successful ba 'yon or whether that is meant for you or whether kaya mo ba 'yon uh -huh. it's for you to find out later on mm -hmm. pero kung di mo gagawin yung jump na yan ngayon hindi mo gagawin yung decision to act on it, you'll never find out. Uh -uh. You can always decide differently later on. Pero now, you have to decide, decide that now. for yourself. Sobrang laking impact nun sa akin kasi sobrang overthinker ko dati na I try to think of all the consequences of how ano yung mga possibilities na pwedeng mangyari with this choice. Pero if that's what's stopping you from making that decision, mm. just go. Mm. Uh, <laughs> And, uh, kasi later on, wala namang pumipigil sa'yo gumawa ulit ng decision na bago eh. Take another route. Take take a step back if you like. Return to where you came from mm. if you would like. Pero if hindi, if magiging stag stagnant ka lang, walang mangyayari sa'yo. Mm. Yun. Yun yung sobrang nag-push sa'kin kasi, Ever since sinabi yun sa akin ng kulig ko. Sino pala nagsabi na? Ano yan? Workmate ko yan sa ACRA. Oh. Wow! Hi, Kiara. <laughs> Ever since sinabi yun sa akin, parang every decision after that, whether career, life, whatever, gawin mo lang. Naging madali na ako. Oo. Parang may door na nabuksan. Hmm. Kasi dati ganun ako, sobrang overthink ko lahat. Eh, kasi baka ganito, ganyan-ganyan. Pwede ba zodiac sa'yo mo? Gemini. <laughs> medyo, medyo, di ba? Medyo waiting kita. Diba? Uh, Mayla, di naman, nung alam totoo. So yun, yun diba? edi, kasi I guess it also takes confidence in yourself to make a better decision later mm -hmm. on if magkamali ka. And uh, an acceptance na pwede ka talagang magkamali eh ng decisions mo. Uh, Pero, ayusin mo na lang after, uh, di ba? Kung mali pala, eh paano kung tama? Oh, yun, Sayang. Yun yung lagi, oh na mas akin mas torture yung what if kaysa oh. kaysa failure eh. Tsaka akin din natutuwa ako na sinasagot mo kasi sa akin naman ah uh, yan, yan, din yung talaga sobrang philosophy na nilelive by ko talaga Na para bang nakuha ko siya, natutunan ko naman yun sa favorite song ko. As in greatest song para sa akin. Favorite line ko sa favorite song ko. Sa Stairway to Heaven yung yung ay yung line na yes there are two paths you can go by. Mm -hmm. But in the long run, there's still time to change the road you're on. Oh. Na no, parang kasi nga, lagi tayo napupunta eh, sa sa yeah. sa dalawang path eh. No parang may hirap ka talaga, hindi mo talaga malalaman 100% kung saan ka dapat. Pero yung yung pagtalon, yung pag na hindi mo sigurado, hindi 'yan nagbibigay ng value dun sa decision eh. Tsaka nga, sa sinabi mo nga, ay nga yung but in the long run, they still time, time to change the road to change the road you're mm -hmm. on. Naku nga, kung magkamali ka naman, wala naman eh. Pwede Oo ka naman magbago eh. Kaya nga. <laughs> so parang, yun nga na parang, uh, hindi mo talaga malalaman, pero kung itatry mo, yun lang yung tanging way para malaman mo. Tsaka, babalik nga tayo sa sinasabi ko, nag grand scheme of things, wala naman nagmamatter. Wala talaga. wala <laughs> naman nagmamatter. So parang gawin mo na lang kung ano sa tingin mo dapat mong gawin ngayon. Kung ano man maging consequence niyan pag na, namatay ka o namatay na lahat ng memorismo mo, namatay na yung mundo, it, it all doesn't matter. So kung ano man yung value ng mga ginagawa mo sa buhay mo ngayon, yun na yung magdidictate kung ano ba talaga yung value niya sa'yo. Para yun. Ah, at ate na ano, siguro tapusin na rin natin. Kasi, wow. di ba? <laughs> ah, hindi. Ito pala. Last na tanong ko na tatanong ko kanina. Kasi nga, uh, sa akin, napaka-valuable ng heroes. Mm -hmm. Like yung mga people na I look up to, like yun, sila Plato, sila Babdilan, sila Leonardo da Vinci. <laughs> <laughs> Doon pala sila. Uh, so, sa'yo, sino yung heroes mo may ka -concie? Kahit Kahit normal na tao, ha, sino yung heroes mo talaga? Yung parents ko talaga. Parents talaga. talaga mm. no. Dahil? Ang hirap pala. <laughs> <laughs> Ang hirap. Tapos, nagawa nilang um, to, to bring us up into uh -huh. this world. Uh -huh. Yun talaga yung ano ko. Tapos, ito, ito, parang growing up, feeling ko lang na uh, natural yun na kailangan mo i-respect or i-obey yung parents mo. Uh -huh. Pero nung naging adult na ako, dun siya mas naging um, deeper o unmeaningful un um. na ang galing pala ng parents. <laughs> <laughs> yun. Mayro. Kasi, dani hindi na natin yata yung pre talks natin mm. di ba yung about um growing living things mm. di ba may certain fulfillment from it mm. pero ang challenging to grow human beings mm -hmm. <laughs> tapos okay kaming lahat na magkakapatid. Yine. kaya sobrang saludo ko sa ay ako <laughs> <laughs> sa parents ko kasi ngayon ang challenging ng life eh, di ko mm -hmm. ma imagine even at this age mm. na parang may tatlo kang binubuhay. Oo, oo. <laughs> oh, kaya grabe. And, And even na, now mm. na adult na ako, andiyan pa rin yung parents ko mm -hmm. to support. So grabe, yun talaga. Ka. Heroes ako, talaga. Kasi doon ako ka na tita sa kala tito kasi nga kung titingnan mo silang uh, silang tatlo magkakapatid, lahat sila ang smooth ng naging <laughs> naging pag, <laughs> yeah. la, lang evolution nila. Evolution. Like, oh, little like si Eman kasi talaga, parang si Eman talaga yung, yung ano kasi uh, si Ate Hana pala is a sister of my childhood friend, si Eman, na seaman siya ngayon. Uh, si Eman, isa siya sa parang sobrang structured ng buhay niya, na parang kahit high school pala kami, alam na namin yung gagawin niya, gagawin niya, gagawin niya, tapos talagang smoothly. Nag-maritime, nag, nag, nag tapos nag-seaman, uh, nag tapos kinasal, tapos nag-invest ng ganito, ang galing. Tapos kayo nga, ikaw lawyer, tapos si Isa ay eh, ano, nasa ba siya? Ateneo, di ba? Um, hindi, graduate na siya. Ah, work na, siya. siya. Ah, anong work niya? Sa Shopee. Oh, di ba? So, parang sobrang, sobrang, sobrang ano talaga, na makikita mo na napakaganda ng naging parenting niyo. Kasi nga parang you all turned out great na parang gano'n. Oo, oh, nakatawa. <laughs> Oo. Oh. So, ano naman? No, kailangan panoorin nila tong podcast. <laughs> dapat, dapat. Ah, <laughs> <laughs> uh, ano naman kasi 'di ba, napunta nga tayo doon na despite being a lawyer, nasa arts ka rin. Mm -hmm. So parang ito yung final request ko sa iyo kasi nakikita ko <laughs> nakikita ko sa IG mo na you write poetry eh. Tapos ako rin, sobrang fan ako ng poetry. So baka pwede mo naman kaming resitahin ng favorite poem mo. Favorite oh. poem ko? As in yung sinulat ko. Oh, yung sinulat mo. Sige. Uh, na, oh, na, para tapusin <laughs> Naya natin. Ako. Wala. Wow. wala lang, wala lang. Pwedeng mag-codigo. Oh, naman sempre. <laughs> Follow nyo nga po pala. Uh, uh sige, plug yung page mo page ate. ko. Liham kay Luna. Plug mo lahat. Eh, plug mo lahat. Ng ah, uh, o, ano. sige. Bago ko mag-recite uh. ng poetry as requested. Teka lang po, nasa muna natin yung tears ko. Mm. <laughs> um, may mga ipa-plug ko? Not. so, yung business po namin, meron kaming But First Coffee franchise sa Marulas, Valenzuela. Malapit po sa Our Lady of Fatima University and yung hospital, ganyan. Order po kayo or visit kayo. Masarap yung kape namin doon ako umorder. Mm. <laughs> Tapos, meron din akong, wow, mm. napaka, ano talaga to na nag-promote talaga ako dito, Dapat. no? Tapos, ano pa ba ipapromote ko? Um, eto yung poetry page ko. Naya e, yeah, ako, mm. mag-promote ng poetry. Hindi, ito ko uh, pinapromote, naku, eh. Para uh, saan pa ba kung hindi natin i-open? <laughs> <ito>, diba? <laughs> Ang pangalan nung page ko, meron siya sa Facebook tsaka sa Instagram, Liham kay Luna. Wow! E, eh, matunong yeah. ko lang, bakit Luna? Di ba si Luna is the moon? Like, ano yes. anong importance sa'yo <laughs> ni Moon? Sa akin din, so. <laughs> wow, tough question. Ah, okay. uh, hindi <laughs> nakasagot. Ah, basta. <laughs> oh, sige, okay lang, okay lang. Hindi, inspired yan ni, ano, inspired yan ni Franz Kafka. Ah, Kafka. Kasi, meron siyang letters to Milena. Mm. Pero yun, talaga, actual letters niya. Alam mo hmm. naman yung, Lit, yung sulat nila nung araw hmm. Nung araw grabe, oh. Yung grabe Talagang literary piece Per letter hmm. So yun Actual letters Talaga niya yun Sa isang person Na minahal hmm. niya Tapos ginawa na lang hmm. Collection Later hmm. on So yun lang yung game Kay Luna And uh -huh. dati kasi Sobrang nocturnal ko uh -huh. Na Sa mid Paggabi At uh -huh. midnights Madaling araw na Diyan pumapasok Yung creative Juices Na <laughs> ano Tapos sobrang fond Of the moon yan. Yan yung PR ko kung bakit niya liham kay Luna. Pero, I'll keep it to myself uh, kung bakit talaga siya liham kailuna uh -oh. kay Luna. kasi, kasi sa akin din, sobrang ano rin sa akin ng mood. Parang sobrang hmm. poeta niya sa akin. Kahit nga may kanta ko na diwata ng buwan. Di ba? Parang, so, ako ah, pag na-expose ka to nature, hindi mo mapipigilang maging, art, hindi maging mm. artistic. Kasi, magiging in oka of the natural beauty of mm. the world. Ayan, wow. isa rin yan sa ano ko talaga. Parang, lagi kong, lagi kong sinesearch, lagi yung oh. Lagi kong hinahanap yung o sa lahat ng bagay. Oo. <laughs> uh, ayun, sige. Okay. kay <laughs> okay. Luna sa Instagram, pipi tsaka sa Facebook. Pipikitang ko yan. Okay, okay, okay. Ito na. Um, isa sa mga, babasahin ko na lang hmm. yung ano. Okay, one, two, three. Ilang gabi nang gising, pinapakalma ang sariling, patuloy ang paghahambing sa layo na nang narating. Nasa sulok ng madilim na silid, binubuksan ng mga pintong pinid. Sa loob ng diwang hindi mapatid, ang balon ng alalahaning hindi masaid. Matapos kong lunurin, ang sarili ang sasagip at sasagipin. Matapos kong paluhain, ang sarili ang magmamahal at mamahalin. And anyway. Thank you. Lalim nun. Gusto ko sana ipa-explain pero kasi bilang ako na love ko yung mystery and um, oh, poetry. Yun yung gusto ko about poetry. Mm. Na ayoko ipa-explain kasi gusto ko kung pag napakinggan nila, sila nang bahala kung ano man ibig sabihin. Tama. Yan. Ate, maraming maraming salamat. Sobrang saya nung kwentuhan talaga. Sobrang meaningful. Bilis, cool. parang mabitin ako. <laughs> <laughs> Ate, pwede pa next time. Ang dami ko pang tanong sa totoo lang talaga. Ang dami pa, like unlimited pa yung gusto ko talaga itanong. Pero syempre, may time tayo. Oo. Pero next time ulit, guest ka ulit. Tsaka, yun nga kung meron kang makakilala na parang... For sure. Baka willing silang ma-interview. willing Nakita mo, na-feeling mo, marami silang ma-share recommend mo sa akin para. For sure, for sure. Tsaka kung willing lang din sila. Ate, maraming salamat. Thank you din. <laughs> Sobrang nag-enjoy ako. Ah, diba? Sabi sa'yo eh. Uh Oo. -oh. Kala ko. Hindi uh -oh. ko nga napansin yung paglipas ng oras. Mm, uh wow. -oh. Oh. oh, ilang ilang minutes ba inabot? Two hours. Two hours What? na yun, diba? Two hours na yun? Uh -oh. Grabe. Mm. <laughs>